Christmas mode na. Setyembre pa lang, unti-unti nang namumulaklak sa mga palamuti at samot-saring parol ang mga kabahayan, gusali at kalsada dito sa Pilipinas. Nasa 20 to 36 inches ang karaniwang laki ng mga parol na isinasabit ng mga Pinoy tuwing Kapaskuhan. Pero pagdating sa parol ng San Fernando, Pampanga, grande ang mga disenyo at malahigante ang mga sukat ng mga ito. Kaya naman, alamin natin kung bakit nga ba lumaki ng lumaki ang mga parol ng mga Kapampangan. Tulad ng bituin na gumabay sa mga hari patungo sa sabsaban kung saan ipinanganak si Jesus. Ang mga parol din ng mga nagsilbing ilaw para sa mga dumadalo sa simbang gabi noong unang panahon. Sinasabi na isang Kapampangan artisan ang unang gumawa ng parool noong 1908, si Francisco Estanislao. Ito ay may hugis bituin na gawa lamang sa kawayan, papel de hapon o kilala sa tawag na Japanese rice paper at pinapailawan ito gamit ang kandila. Higit pang naipamalas ng mga Fernandino ang kanilang talento sa taunang pagdiriwang ng Ligligan Parol o Giant Lantern Festival. Isa itong kompetisyon kung saan naglalaban-laban ng mga pambatong lantern maker ng iba't ibang barangay. And as the name suggests, higante talaga ang parol na ginagawa rito. Lalawan tayo ing kasalasayan at balikan tamo atin tamong amanuan lubenas ne apinitay tang Kapampangan na tradisyon nung no karin ang dangeni pag masusya niya pamurin ta karing Kapampangan towns ne like in North Pampanga like Magalang, Mabalacat, Angeles sampang miyaliwang barrio king San Fernando atin la pamuring lubenas. Uli na nitang meging makinitang innovation more than 100 years ago nung no karin meging lang mas masala, mas maragul ding parula abe daking lubenas ampo anyang mino ng panahon ingiliglig ang parol o amanuan tamo na lantern showdown napin yung pipompunanan kaya katamong Giant Lantern Festival in karelang criteria alala talagang formal contest criterion atin lamang panenayan na nung nano ing parol mitagan king potang late in the evening nung nano yung parola makatalakad at makasindi uling pingliglig ang parolya balamay tang singkatibe, singkasikan, singkalambat pining manyambot king ligligang parol. Ngayon, ang mga parol na itinatampok ay may sukat na umaabot hanggang 20 feet at ang mga nagniningning at kumukuti-kutitap na mga bombilya nito ay umaabot sa mahigit 10,000 colorful bulbs. Ang mga giant lanterns ay patunay sa pagkamalikhain, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino parol makers. Kung dati ang parol ay gawa sa kawayan na pinaiilawan gamit ang kandila, ngayon, ang mga ito ay gawa na sa bakal at ang mga pailaw ay nagmumula sa mga bombilya na sinusuplayan ng kuryente. Ngunit kahit gaano man kaganda ang disenyo at kahit gaano man karami ang mga ilaw na nakakabit, hindi may papamalas ang ganda ng giant lantern kung wala ang tinatawag na parol rotor. Ito ang dahilan kung bakit tila sumasayaw ang mga parol kasabay ng musika. Higit pa sa mga papuri at papremyo, sumasali ang mga taga San Fernando sa Giant Lantern Festival para mapanatiling buhay ang kanilang tradisyon. Kada taon ay pinamumunuan ng pamahalaang lokal ng syudad ng San Fernando ang pinaka-inaabangan na Giant Lantern Festival. At mula 2007, naging kapartner na ang inyong himpilang CLTV36 sa pagbabroadcast ng festival, kung saan maaaring mapanood ng mga hindi makakadalo sa live event ang kompetisyon sa pamamagitan ng TV o kaya naman ay online via live streaming. At ngayong taon, patuloy na magsasanib puwersa ang CLTV36, mga kalahok, City of San Fernando Tourism Office, Giant Lantern Festival Foundation at mga sponsors para isulong ang pinakamagarbong Christmas Festival sa buong Pilipinas. Kaya naman, para masaksihan ng buong pamilya ang pinakamakulay na pailaw sa ika-14 ng Disyembre, i-follow lamang ang aming mga social media accounts at tumutok na rito sa CLTV36. Number 1. Ito ang numerong nabunot ng Barangay Kalulot ngayong taon para sa pinakamasayang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival.
Ibig sabihin, ang higanting parol ng barangay ang una sa listahan ng mga magpapakitang gilas sa kompetisyon. Pero ang tanong, sila rin kaya ang maging number 1 sa puso ng mga hurado at manonood? Higit sa titulo, malaking karangalan daw para sa Kalulot ang may pamalas ang kanilang galing sa paggawa ng parol. Sa Barangay Kalulot, ito po lang, hindi naman competition, yung sinabi ko na, para lang makita lang yung pangalan ng Kalulot ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Opo, hindi kami nakikipag-compete kasi po napakagaling lahat ng mga lantern maker natin. Saludo po kami. Bukod pa rito, isa rin sa kanilang mga pangunahing hangarin ay ang mapreserba at maipasa ang kultura at tradisyon ng lantern making sa kabataan. Kaugnay nito, nagkaroon daw ng tour ang mga mag-aaral kung saan kanilang ipinakita ang paraan na paggawa nito, mula sa pagdidisenyo, pag-aayos ng rotor, hanggang sa pagpapailaw sa parol. Ang lantern maker ng Barangay Kalulot na si Marcelino Ambrosio, excited na sa mismong araw ng kompetisyon. Ngayon po Giant Lantern Festival, talagang kaabang-abang po talaga. At talagang maganda po ang nakalalabasan po ng ating Giant Lantern Festival dahil lahat po ng lantern maker naganda po sa taon pong ito para po mapasaya po ang mga manonood po natin. 10 taon pa lamang daw ang ngayon 46 years old na si Ambrosio na magsimula siyang gumawa ng higanting parol. Anya, sa pamamagitan ng tradisyong ito, ramdam nila ang tunay na saya at diwa ng Pasko. Wala rin daw kapares at talaga namang maipagmamalaki ang mga Fernandino at Fernandina pagdating sa lantern making. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Nakasalalay sa makulay na imahinasyon ng lantern makers ang tagumpay ng kani-kanilang higanting parol. Kagaya na lamang ng gumagawa ng Barangay San Nicolas na si Edmar David, na 4th generation na ng David Lantern Makers. Bagamat halos lahat ng lantern maker ay nagpalit ng hawak na higanting parol, si David ay nanatili sa Barangay San Nicolas. Siyempre, dito ako lumaki at sariling baryo namin to. Gusto ko, ipinaglalaban ko yung sarili kong baryo. Dobling pag-preparation namin, dobling papaganda namin yung gagawin namin sa parol namin. Talagang pinaghahandaan namin yung talagang sana mag-champion kami this year. Malaki naman ang tiwala ng kapitan na si OG Simbrano sa kanilang team. Matagal na po, no, bago pang yung mga labanan ng mga parol na yan, is mga David, mga lantern maker namin sila na talaga. Kaya siyempre yung mga nalalaman nila, mas marami silang nalalaman, abang tumatagal, mas gumaganda yung ginagawa nilang parol. Kilala rin ng grupo sa likod ng Giant Lantern ng Barangay San Nicolas na kinabibilangan ng mga pinakabatang lantern makers. Ipinagpapatuloy daw ito upang mapreserba ang tradisyon at maipasa sa susunod na henerasyon. Noong Giant Lantern Festival 2023, naiuwi ng San Nicolas ang first runner-up title. Mapagtagumpayan na kaya nito ngayong taon ng karangalan bilang Grand Champion. Ngayon, alam po namin na lalong mas maganda at talagang nakita namin yung unity ng bawat isa sa amin. Talagang pagagandahin po namin at gusto po namin na ang Barangay San Nicolas is magcha-champion ngayong labanan na ito. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. The youngest lantern maker. Siya ang 27 years old na si Renan Tizon, ang nasa likod ng pambato ng Barangay San Juan sa Giant Lantern Festival 2024. Si Tizon ay kaanak ng isa ring young champion na si Mark Nino Flores. Matatanda ang matagumpay na naiuwi sa San Juan ni Flores ang kampyonato noong 2022, gayon din ang second runner-up title noong 2023. Susubukan naman ni Tizon na mapanatili ang barangay sa listahan ng mga nangungunang entry sa gabay na rin ng kanyang pinsan. Pero pwede naman bumawala yung pressures bilang isang batang lantern maker. Sa tulong po ng aking pinsan, ginagabayan po niya ako
Araw-araw niya akong tinuturo, walang sawang suporta. Ayon pa kay Tizon, walang kompetisyon sa pagitan nilang mga lantern maker. Sila ay nagtutulungan. Yung po mga lantern makers, wala pong competition na nagaganap. Para po mga enjoyment lang po. Mapatunayan kaya ni Tizon na nananalitay sa kanilang dugo ang pagiging kampyon. Ang barangay San Juan na pinangungunahan ni Kapitan Claro Tolentino, buo ang kumpiyansa at tiwalang magniningning ang kanilang higanting parol. Tiwalang-tiwala rin din po ako dito sa aking bagong lantern maker. Pinsan buo niya po ito. Actually, para naman po makita ang katangian nitong aking lantern maker, siyempre po, yung pinsan niya, kilala na. Actually, magkakasama po sila pagka gumagawa. Samantala, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po ang inyong lungkod, Liana Canilaw. At syempre mga kabalen, ilang oras na lamang po ay muli na naman nating masasaksihan itong mga nagagandahan at naglalaki ang higanting parol ng syudad San Fernando, Pampanga. And of course, kanina po inihatid ni Kuya Justin Dizon ang kaganapan dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. At sa punto pong ito, kanina pong actually alas 4 ay nagbukas na itong mga gate dito sa venue at nakita po natin yung ating mga kabalen. Unti-unti na pong nagsisipuntahan dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. At syempre po, para sa ating mga kabalen na hindi makakapunta dito sa ating venue, maaari nyo pong mapanood itong GLF 2024 sa CLTV 36, sa Digital TV, sa aming social media platforms sa Facebook, Twitter, YouTube at sa ating TikTok. At syempre po, kagaya nga ng sinabi ko kanina, maya-maya lamang po ay pag-iilawan ng muli itong 10 giant lanterns ng iba't ibang barangay dito sa syudad San Fernando, Pampanga. Sila po ang star sa gabing ito sa pinakamasayang selebrasyon sa syudad ng San Fernando. And syempre, bago po natin masaksihan ang mga yan, alamin po muna natin kung gaano na nga ba kahanda itong 10 giant lanterns ng ating mga kabaleng Fernandino at Fernandina. And para po ibahagi sa atin ang paghahanda o kung gaano ka-confident ang Barangay Dolores, mamaya sa GLF, makakasama po natin ang kanilang kapitan na si Cap Alan Pacho. Kap, magandang gabi po. No? Kung bago po tayo magsimula, baka gusto niyo pong i-greet muna yung ating mga kabarangay dyan sa Dolores. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarangay dyan sa Barangay Dolores. Apo. Kap, of course, lahat po ay excited na masaksihan itong 10 higanting parola ng syudad San Fernando. Pero kayo po, ilang buwan niyo pong pinaghandaan itong ligligang parola. Gaano po kayo ka-confident na may uwi ng Barangay Dolores ang kampyonato ngayong taon? Actually, July pa lang ginawa na namin yung frame ng Barangay Dolores kasi ayoko nang may stress kasi gusto ko kagad matapos. Tapos, ang maganda pa nito, yung nakapag-forfeit champion sa Barangay Dolores na giant lantern maker na si Teddy Aguilar ay bumalik sa Barangay Dolores. Kaya kumpiyansa ang barangay at kumpiyansa ako na masusungkit na natin ang kampyonato or ang champion dito sa Giant Lantern Festival 2024. And of course, Kap, kagaya nga nung dati nakapagkwentuhan na kami sa iyo nung nagkaroon ng inspection itong ating GLF committee. Sabi niyo po na mahalaga na yung part pa lang na makasama ang inyong parol dito sa Ligligang Parol. Para po sa inyo sa Barangay Dolores, gaano po ka-importante na taon-taon ay magkaroon tayo ng entry dito sa Giant Lantern Festival? Oo, kasi ang Dolores talagang dahil dito nanggagana yung mga parol, nag-start na lang yung Giant Lantern Festival kasama na yung barangay namin. Kaya ayoko maputol dahil ako ang barangay captain ngayon. Itinuloy ko kasi last 2018 hindi sumali yung barangay namin hanggang 2021. Kaya nung ako mag-barangay captain 2022, in-start ko pong sumali ang barangay para makasalik tayo sa Giant Lantern Festival uli. Kap, tayo pong mga kabalin, ikatamo pong Kapampangan, atin tamong miyaliwang Kapanuwalan, atin tamong miyaliwang Aria Abira. Ikayo po, ikit mi anyang anyang December 12, anyang bayo ye po idala kay ni King Robinson Star Mills, in kaya kayong parol, pepa pindisyon ye pa mo po, at may nga dita mo pa mo po. Mangilabot ko. Kasi una sa lahat, papasalamat tayo sa Poong May Kapal. Kaya dapat sa kanya lahat ang papuri bago natin idalhin yung ganting parol sa Robinson. Nag-invite ako ng pare pa-bless para at least may grasya yung parol bago pumunta rito. Kasi mas maganda yung na-bless ng isang pare o na-bless yung isang bagay bago mo ilaban.
at least may blessing yung Panginoon. Opo. And ayun naman po yung pinaka-importante na lahat ng ating ginagawa. Inuuna natin yung pasasalamat at paghingi ng gabay ng Panginoon. Kap, bago ko kayo bitawan, dahil mamaya na lamang po masasaksihan na natin itong performance ng inyong Giant Lantern. Meron po ba kayong mensahe sa team sa likod ng inyong higanting parol? Ako yung nagpapasalamat sa ating mga Giant Lantern Maker ng Barangay Dolores, lalo na kay Teddy Aguilar. Siya ang lahat ng dahilan kung bakit ang parol natin ngayon maganda. Kaya sa ating mga barangay, sa Barangay Dolores, sana po pumunta kayo ngayon dito para i-cheers para maraming fans yung ating barangay. Kasi may grade po yun may score sa yung audience impact. Sana po pumunta kayo rito para manood, para masaksiyan nyo yung mga higanting parol ng City of San Fernando. Alright, thank you so much po, Kap. Good luck po at sana po makapag-perform po ng maayos at matagumpay ang higanting parol ng Barangay Dolores. Muli po, thank you po. Alright, ayun po, narinig po natin si Kapitan Alan Pacho ng Barangay Dolores at isa po sa mga taon-taon talagang nakikiisa at sumasali dito sa Giant Lantern Festival ng City of San Fernando, Pampanga. At speaking of participant, isa pa po sa mga participant para sa GLF 2024 ay ang Barangay Del Pilar. Wait lang po, ulitin ko po yan dahil baka magalit ang ating mga kabarangay at kabalan dyan sa Del Pilar. Ang Barangay Del Pilar. At sa punto pong ito, ang makakapanayam naman natin ang kapitan ng Del Pilar na si Cap Jerry Canlas. Okay, Cap. Mayap abengi po. Bayo po yung sabla. Batian nyo pa mo po din kaya katamong kabarangay, din kaya kayong kabalen, kaya ni King Barangay Del Pilar. Maya pabengi po. Ako po ay Jerry Canlas, punong barangay na ng Barangay Del Pilar. Karempong kabaryo ko Del Pilar, Merry Christmas po. Maya pa bengi po. Tsaka po kareng kabalentam, kaya pong siyudad San Fernando. Advance Merry Christmas po. Maya pa bengi po. Kap, asabi may yung Pasko. Tutupin po na kapag malapit na yung Pasko, malyaring din kaya katamong kabalen. Edo albende ng higanting parol na ring apulong barangay ni Ciudad San Fernando. Pero ikayo po, bilang kayo pong bulan may sadya para kayong benging ay ni at nanula po rin ang gimmicks or nanula rin ang kaya kayong ipakit ka rin kaya katamong kabalen at tumutok at manalbek yung Giant Lantern Festival 2024. So bayo kaya po pakibatan nita. Impong Barangay Del Pilar ketang panahon na may nga labas, lalong-lalo na po ketang 80s, 90s. Patsiyadamdaman being Del Pilar, lalo na pisasabihan parol. Maani muna kasi kita pong may labasan, apulong banwa, mayat chat diretso. Sasambot ya ing Barangay Del Pilar. Nempong kahit bala mo, iyabeda niya mo para mag-exhibition. So, kaya naman may labasa na banwa, may paputik maning menikwa. Ing preparasyon na gewami po ngini, ginuul ke pong panahon, maranon miya pong pegumpisan na yakopin buritang potang kaya magras ka kayang obra. At siyempre po, ating kaming gagawan mo, uling actually dakal biyasa langan po rin gagawang parol tamo, rin lantern maker. Po rin parol masanting langan po. O ning kami po kasi keng Barangay Del Pilar, dakala pong biyasang gawang parol, kaya tang panahon. Kalo pa da po di Babang Maridato, repapang adring San Juan. Kami naman karas keng parol, basta't gawan miya mo pong malinis, alang pundi, matingkad yung kule. At siyempre po, ngeni kasi ating lang ba yung gagawan deng lantern maker tamo, baga mas makasanting. Itang babangan lara, blangkuya sumangit, po tayo maputi ang lulto sumangit. Kami naman po, alaki pang mga nita, basta tingke kami mo, ay preparang gewami, baga sinimemi ang masalese, itang electrical na, penikwanan ming malinis at panikwanan mi mong potang payandaran de, potang sindida na yung parol, tutugmaya, ketang tugtugan. Bayan niya mo po kaya kami. Buri kaya po itang sinabi yun nandin na panaya kayong manyambot din tang kimpunto na papalubdan na mo inga kaya kayong parol para king exhibitions. Buri sabyan, may takutan na rin kaya katamong kabalayang Fernandino king parol na ni Del Pilar, inya din tang kimpunto na exhibit na mo po. At ngayon king pa magbalik po king GLF, buri yung pong abalik pa si Bayit ang kampyonato kaya kayong barangay. And ita pong kaya kayong lantern maker is Sir Florentino Parilla, iba't yan naman po kaya kayong barangay. So buring sabyan, iya po mismo burina na ibalik ya yung Barangay Del Pilar, kareng linya da po ring talaga namang tututukan karas kin Giant Lantern.
Opo, ako po pangadi ko, makanyan po, sana po ngening aldo ngay nit ngening bengay ni, dedinan mi yang pangadi na kaya mga pakanan mo miyabing Delpilar. Kasi kami pong tao Delpilar, kalupada po kareng aliwang barangay, patse gagawa kaming parol, ing lantern maker, mi original yung Delpilar. Kaya po kukuha ka rin aliwang barangay. Anya, kami naman po, patsepi sa sabihan parol, hanapin. Reng tao Delpilar, interesado la. Kasi po tutunan nini, ikeng manungkulan, isto nga kaginawang parol, kami kiyabe keng ligligan parol, ay makamuha ng kakareng tao. Anya sana ako pangadi ko mo, ngayon bengay ni, sana miyabe yung Delpilar. Kaya pong ligligan ngayon yung bengay. Alright po, Kap. Kaya kami naman pong sabi, sana po makapag-perform niya pong masalesi at matagumpi nga parol na po ni Barangay Del Pilar para kin Giant Lantern Festival 2024, Kap. Edan ako po paluwatan kaya ni uli nga, balo ko po excited na kayo naman po na abayan detang kaya kayong lantern makers. Basibay po, dakal po salamat and good luck po. Dakal po salamat, Maya Pabingi po. Alright, thank you so much po. Ayun po yung kasabi tamo po, or yung nakausap po natin ay ang kapitan po ng Barangay Del Pilar na si Cap Jerry Canlas. At sa punto pong ito, makakausap po natin ang isa na namang kapitan ng isa pa sa mga 10 participating barangays dito sa Giant Lantern Festival 2024. Wala pong iba yan kung hindi ang kapitan po ng Barangay Santo Niño na si Cap Janino Padilla. Cap, good evening po. Good evening po, ma'am. Cap, I believe this is your first full year bilang kapitan na makikisali dito sa Ligligang Paro. So paano niyo po pinaghandaan to at paano po yung naging transition po ng from the old administration papunta po sa inyong administrasyon? Ito pegadyan mi ini lalo-lalo na ngeni talagang alos pabanwa ako nang makaluklok tang milabasan alos mi pasayakan ako ngeni talagang pegadyan ke. Kasi alos pata makabait ng miyabay kareng runner-up or third place siya pata yung Santo Niño Kanta 1972 or 73. Kanya sabi ko ngayon nga ako makaluklok gawan ko yung ega na gana banta miyabay karetang apat pang manikwang parangal ngayon yung ngayon ni. Kap, anya pong misa na akatalamitam da kayo po. Yung sinabi niyo po na huwag magastos yung pamakyabe kenikin Giant Lantern Festival. Pero kayo po may adwang isip na mag-effort at magluwal resources. Bang kanita mo po maging matagumpi at malaguya ining parol na ni Barangay Santo Niño? Itapin din. Sabi ko ping Giant Lantern Maker mi. Gawan tingega na gana banta miyabe katageng kompetisyon na ini. At lalo na pag may bukat mas manyamay niyang damdaman tamo ka rin kabaryo ko na maski ngeniya pa mo talaga sumibol ng pamakyabe ko kay Giant Lantern. Buri ko manikwayang award maski kareta mong apat reta. And if I'm not mistaken po yung kaya kayo lantern maker niya ng Banwa, may nibatan niya po ka rin pamilyara ring Bondok, Sir Byron Bondok. May itong lapuran ka rin tanyag, ang pong kilala karasking lantern making. On that note po, makanano tamo po ka confident o kakumpiyansa na may yabeya po ing Santo Niño ka rin linyara po rin peka malagu at peka maningning aparol nga ning bengi. Ay tapin, may sabi nga may Byron, gawa na nga gana-gana, nanong kailangan na ibepo, bangka nito, maging yung masanting kaya katamong ilaban na Giant Lantern na kayong larangan na ng Siyudad San Fernando, lalo na talagang sikat yung San Fernando, kayong turismo na ng pamasabi kayong Giant Lantern tamo. Bayod ako po ibili. Kumbiran nyo po rin kaya katamong kabalen. At actually, nandi po akakita mo na aliwa mo rin kaya katamong kabalen. Aliwa mo rin kaya katamong kababayan. May aliwang lugar kaya niking mabilog abang sa aking Pilipinas. At tamo namang ikit na foreigners na makatutok ngayon niking Giant Lantern Festival. Pero para kaya katamong kabalen na alapag kaya ni kumbiran nyo po na manalbe kaya niking Giant Lantern Festival 2024. Ito, agkatan mila po rin kay Mabilog Pampanga, lalo na kay ni Siyudad San Fernando na suportan tayo po yung kakatamong event na ini, lalo na makakasawap ya kay kakatamong syudad, lalo na kay turismo, sisikat tamo yung Siyudad San Fernando, kay Giant Lantern Mega, Giant Lantern kakatamong event na ini. Lalo na po rin kabaryo ko ken Barrio Santo Niño nagkat ko po alos kempong page mi pinoske pa po banta supportan din kaya kaming entry ngayon ni at sana po magbunga ya at midina niyang award in Barangay Santo Niño ken Giant Lantern Festival ini.
Thank you so much po, Cap Janino Padilla. And balo ko po excited na kayo naman po nakakayabero kaya kayong timbang kanita po. Pagsadya nyo pa po ining Giant Lantern Festival. Pasibay po, dakal po salamat. Ayan po mga kabalen, no? Narinig po natin itong ating mga kapitan mula sa 3 barangay dito sa Syudad San Fernando, Pampanga na maya-maya lamang po ay magpapakitang gilas at magpapasiklab dito sa Giant Lantern Festival 2024. At kagaya nga na po ng sinabi ko kanina, unti-unti na pong napupuno itong venue sa Robinson Star Mills, Pampanga. Pero wag po kayong mag-aalala kung hindi po kayo makakapunta dito sa ating venue, ihahatid po ng CLTV 36 ang buong kaganapan dito sa Robinson Star Mills, Pampanga para po sabay-sabay nating masaksihan at mapanood itong mga nagagandahan at naglalakihang parola ng 10 barangay ng Syudad San Fernando, Pampanga. At muli po ako ang inyong lingkod, Liana Canilao, at wag po kayong aalis, magbabalik ang CLTV 36. bahagi na ng kultura at tradisyon ng mga Kapampangan. Dahil dito, isinilang ang Ligligan Parol, isang patimpalak upang parangalan ang pinakamahusay sa sining ng paggawa ng parol. Ngayong December 14, samahan ninyo kami. Noong 1964, nagsimula ang bentahan ng electric lighted parol, ang tinatawag na Parol San Fernando. Noon, ilang pamilya lamang na nakakaalam sa paggawa ng parol ang nagtitinda tuwing sasabit ang burn months. Sa kasalukuyan, mayroong 39 registered lantern enterprises sa San Fernando. Madalas kinukomisyon ang ilan sa kanila na gumawa ng holiday decorations sa mga government and private offices, cultural centers at malalaking commercial facilities sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Kaya hindi nakakapagtaka noong 2023, higit 165 milyon pesos ang naiambag nito sa ekonomiya ng lungsod. Tunay ngang sumisimbolo ang Parol San Fernando sa kagalingan at pagkamalihain ng mga Fernandino. Ngayong December 14, sabay-sabay nating saksihan ang mga naglalakihang parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2024 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mamangha sa kahusayan at pagkamalikhain ng mga Fernandino. Hatid sa inyo ng City Government of San Fernando,
Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee at ng CLTV 36. Mapapanood din ng live sa CLTV 36 sa aming cable partners, Signal Channel 115 at sa CLTV 36 Facebook page at YouTube channel. Kita-kits mga kabalen! Umpisa na ng pagbuo sa mga higanteng parol. Dito, buhay na buhay pa rin ang diwa ng bayanihan sa bawat barangay. Umaabot ng 20 talampakan ang taas ng mga higanteng parol na pinaiilawan ng 12,000 bombilya o higit pa. Mano-mano itong inilalagay palibot sa parol sa kapapatungan ng makukulay na plastic. Kasunod na gawin ng pinaka-control switch ng higanteng parol ang rotor. Binubuo ito ng libo-libong hairpins na kapag nadikit sa isang bahagi ng rotor ay nakakabuo ng iba-ibang disenyo. Ang orihinal na parol San Fernando may 4 na elemento o bahagi. Ito ang tambor o middle part, siku-siku o star angles, puntetas o inner rim, at palimbon ang outer rays. Sa paglipas ng panahon, nagbago rin ang gawa, disenyo at hugis ng mga parol. Pero mananatili ang sayang hatid nito sa bawat matang masisilayan ang makulay at kumukuti-kutitap na ganda ng mga higanteng parol San Fernando. Sir Robinson Starmills, Pampanga at pamangha sa kahusayan at pagkamalikhain ng mga Fernandino. Hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee at ng CLTV 36. Mapapanood din ng live sa CLTV 36 sa aming cable partners, Signal Channel 115 at sa CLTV 36 Facebook page at YouTube channel. Kita-kits mga kabalen! Isandaang porsyento. Ganito katindi ang kumpiyansa ng Barangay San Jose na may uwi ang titulo sa Giant Lantern Festival o GLF 2024. Ang kanilang mindset, mapagtatagumpayan nila ito sa pamamagitan ng kanilang cooperation at unity. Unang-una po, tulong-tulong kami. Meron po kami sinugod dito, Kapampangan, Abi-Abi, Saup-Saup. Kasi po, yung mga tiga San Jose, mula po pagkaisip, katulad ko, mula nung magkaisip na ako, gumagawa kami ng Giant Lantern. Kapag hindi gumawa ng Giant Lantern ang Barangay San Jose, yung mga tao nagagalit. Isa ang Barangay San Jose sa mga hindi nawawala tuwing may tagisan ng higanteng parol. Dahil ayon kay Kapitan Loreto Tumang, hanggat may Giant Lantern Festival, mayroong entry ang San Jose. Lalo pat hindi na raw kabilang sa kanilang alalahanin ng pondo dahil sa malaking subsidy na ibinibigay ng local government, gayon din ang in-kind donations. Kung dati humuhugot pa sa sariling bulsa, ngayon hindi na nila ito pinoproblema. Ini-invite ko po kayo sa Giant Lantern Festival sa December 14 po. Para makikita niyo po yung mga maganda at panibagong mga gimit, palagay ko po meron po niyan. Sigurado ko po, masisiyahan kayo, hindi lang buong Kapampangan, buong Pilipinas po. Imbitado po kayong lahat. Pumunta po kayo dito sa bayan ng San Fernando. Dito po yung Home of Giant Lantern Festival. Ang entry na aabangan sa San Jose, kombinasyon daw ng classic at modern na disenyo ng higanting parol. Samahan pa ng teamwork. Sure win na nga kaya ang barangay? Yung teamwork namin nandyan eh. Kung wala yung teamwork, hindi mapapadali yung trabaho, kaya makakatulong din sa akin para mapabilis at mapaisi yung trabaho ko bilang lantern maker. Samantala, malapit na magbigay kulay at liwanag ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Starmills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, maaari pa rin mapanood ng live ang inaabangang tagisan ng mga higanting parol sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilao, CLTV 36 News.
Pagpasok pa lamang ng Burmans, ang mga Pinoy, kanya-kanyang sabit na ng mga palamuti sa kanilang mga tahanan. Sa pamamagitan nito, ramdam na ramdam ang diwa ng pinakamasayang okasyon para sa mga Kristiyano, ang kapanganakan ni Hesukristo. At sa usapin ng mga palamuti, nangunguna rito ang mga parol ng siyudad San Fernando, Pampanga. Mula sa mga maliliit hanggang sa mga malalaki, talaga namang dinadayo. Taon-taon din bumibida ang higanteng parol ng iba't ibang barangay sa syudad upang magpakitang gilas at magbigay saya sa mga kabalen at iba pang mga manunood. Isa na sa mga hindi mawawala sa Giant Lantern Festival ay ang Barangay del Pilar. Kuwento ng kapitan na si Jerry Canlas, big deal para sa kanila ang pagsali sa kompetisyon. Kaya kami kasi Kenny, istong nga ka ginawang Giant Lantern, o kaya kami kaya Bekeng Festival, isasabihan niya. Pagamaya to ka kareng memary. Reng mismong memaryo, ilang magodyot kaya kami na umpisan taning parlo. Baga, panayan din po. Ngayon kami, talagang patsepis sabihan na laban parlo. Talagang pagpursigyan niya po. Noong sila ay mga bata pa, tanyag daw ang kanilang barangay sa lantern making industry. Kaya naman, nais daw nilang ibalik ito sa Del Pilar. Kay sarili ko, baga, abayanan niya ang dita kapangadi. Ating kamag-anak ko yung lantern maker ngayon, pakatutukan niya. Uling, buri niya kasing ibalik tang lagyunan ng Del Pilar. Isasabihan ligligan parol. Ang lantern maker naman na si Florante Parilla, mula sa paggawa ng higanting parol ng iba't ibang barangay, siya ay bumalik sa Del Pilar, ang kanyang sariling tinubuan. Munang-muna ako, tao ko Del Pilar. Alp ko na mo, yung parol lang ng Del Pilar. Kaming gawa, tao kay Del Pilar. Anyapin, alto miya nga nangyaganagan ng masakay, masanting yung parol. Maibalik na kaya sa Barangay Del Pilar ang katanyagan pagdating sa Giant Lantern making? Abangan sa Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 Digital TV at sa aming mga social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Tuwing Disyembre, nakatutok na ang atensyon ng bawat Fernandino at Fernandina at iba pang kabalen sa mga kaganapan sa Giant Lantern Festival. Puspusan din ang paghahanda ng komite at syempre ng mga participating barangay. May 10 kalahok sa ligiligang parol ngayong taon at isa na rito ang Barangay Santo Niño. Dahil ito ang first full year bilang kapitan, itinodo raw ni Kapitan Janino Padilla ang kanyang suporta sa kanilang higanting parol. Kahit na medyo magastos yung Giant Lantern natin, talagang nagpursige ako para makasali uli. At yun nga yung sinabi ko, taon-taon sasali kami dahil yan ang tradisyon ng Cito Tourism at nakakatulong sa atin. Ang lantern maker ng barangay ngayong taon ay si Byron Bonduak mula sa pamilyang Tanyag sa paggawa ng parol. Kaya't malaki raw ang tiwala ng barangay na makapasok sila sa linya ng mga magpapasiklab at mangunguna ngayong Giant Lantern Festival 2024. Siyempre tiwala ako sa kanya dahil sa kanya ko pinagawa. 100% akong may tiwala sa kanya na kahit paano makukuha niya yung goal namin na mapasok namin yung Final 3 or Final 4. Okay na sa amin yun. Importante nakipag-competition kami dito sa ng tourism natin. Hindi naman daw bibigoin ni Bondok ang tiwalang ito. Malaking suporta yung mga city government tsaka yung kapitan namin. Kaya yung best namin, bibigay namin sa amin. Kaya pipilitan namin talagang manalo. Si Bondok na kaya ang susi para makuha ng Barangay Santo Niño ang kanilang unang kampyonato. Abangan sa Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 Digital TV at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Bengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Ashley Punzalan, ang iyong lingkod. Nandito tayo ngayon sa Robinson Star Mills, Pampanga para sa ating inaabangan na Ligligan Parol 2024. At kahit madami ng tao, syempre meron pa rin mga papunta dito, mga na-struck sa traffic at saka yung mga papunta pa lang. So ngayon, makakasama natin ang Chief ng Siposco na si Sir Louie Clemente para bigyan tayo ng details kung saan yung mga daan na pwede nating daanan papunta dito. Sir Louie?
Magandang gabi po, Sir Louie. Batiin naman po natin yung mga viewers natin. Magandang gabi at magandang gabi po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, ang ating po mga taga-panood ng inyong programa. Opo. So first of all, Sir Louie, kayo po ba na-traffic kayo dito papunta dito sa Robinson Star Mills, Pampanga? Actually, medyo naka-experience tayo ng pagbagal ng daloy ng traffic as ay yung pagpunta ko dito sa main venue, gawa na nga po ng yung pagbigat ng traffic ko because of the increase in the volume of vehicles. Opo. Saan po kayo dumaan? Saan po kayo nanggaling? Dapat sana sa Jose Abad Santos Avenue kami dadaan, kaya lang upon monitoring, nalaman ko na medyo moderate to heavy traffic condition. Nag-divert po kami dito sa may San Jose, pero unfortunately ganun din po. Mukhang marami ho yata ang manonood ngayong gabi dahil kung pagbabasyan yung ating bilang ng mga sasakyan papunta dito sa ating area. Sir Louie, meron po ba kayong mga bagong ruta na binuksan para doon sa mga papunta pa lang dito sa Robinsons? Actually, dalawa lang naman po yung rutang pwedeng pagpilian po ng ating mga motoristang pupunta rito. Either they will take Jose Abad Santos Avenue, o kaya naman po itong sa old road natin, itong sa may Barangay San Jose, papasok naman po ng Eastgate Subdivision. Bukas po yung Eastgate natin para sa mga gustong dumaan doon? Yes, matagal na pong nabuksan yan through the efforts of Mayor Vilma na pakiusapan po ang may-ari ng subdivision at ngayon po ay napapakinabangan po natin bilang access road. How about naman po sa mga meron po ba kayong mga sinarang daan para magbigay para sa mga papunta dito? Actually, wala naman ho tayong isinarang mga daan, pero dito po sa main venue, medyo binago ho natin yung traffic flow ng Robinson para po maging smooth flow po yung traffic ng paglabas-pagpasok ng ating po mga manonood. So, pwede naman pa-describe naman po kung ano yung flow po na yon para po sa mga pupunta, alam po nila, guided po sila. Yes, yung mga motorista ho natin na manggagaling ho dito sa may Jose Abad Santos, pwede ho silang upon turning left, yung access po ng ating main venue, and then yung pong ating mga VIP, yung ating mga Exicom, pwede ho silang dumiretso naman ho dito sa may likod ng terminal. How about naman po yung mga tauhan nyo po, yung placement dito? Ilan po yung mga tauhan nyo na nilagay nyo dito para mag-guide po sa traffic flow natin? Yes, actually yung ating mga responders, yung bilang niya, since we are employing the principles of ICS, meron tayong nakabuong IMT under the leadership of Mr. Raymond Del Rosario, Dr. Weng at saka po yung ating PNP chief. More or less po, meron tayong 400 responders na bumubuo po sa ating incident management team na nakahanda pong umalalay sa ating pong mga manonood ngayong gabi. Dito po sa Robinson, ilan po sila dun sa 400 na yun? Dahil nga po composite team po yan, meron ho tayong sa POSCO pa lang meron na ho tayong humigit kumulang na let's say 80. Tapos po yung ating pong PNP, BFP, and likewise po meron ho tayong mga force multiplier na tumutulong ho sa kasalukuyan. With regards to number po ng responders po natin, we have enough number naman po. Apo. Meron naman po ba kayong parang mapapayo sa mga pupunta pa lang na daan, para secret na daan, kung meron kayong alam para sa maiwasan nila yung traffic, sir? Unfortunately, wala ho talaga tayong ibang option. Katulad doon ang nabanggit ko kanina, dalawa lang ho yung ating option. Kung kayo po ay manggagaling dito sa intersection, either you take Jose Abad Santos Avenue or yun naman pong manggagaling sa may portion ng Santo Tomas sa palit San Jose Old Road. Yung sa Mexico po, of course, malapit lang sa SM yan. Pwedeng dumiretso sila dito sa Robinson. Apo, kwentuhan niyo naman po kami kung ano yung mga naging paghahanda niyo po para dito sa Ligligan Parol 2024. Yes, katulad na nabanggit ko dahil meron tayong incident management team na mag-supervise po ng ating celebration ng Giant Lantern Festival. Nakailang meetings din ho kami, coordinative meetings. Hindi lang naman ho yung mga organic department ang nag-usap-usap dito, kasama ho yung private sector
Like for example, yung CLTV 36, kasama ho natin yan. At yung po pong ibang mga private sector or civic organizations such as Rotary. So kasama ho natin sila nag-prepare para maging successful po. And hopefully, nakikita ko naman dahil wala na ho tayong pangamba sa ulan, sana naman po ay maging matagumpay po ang ating celebration ngayong gabi. Siyempre, hindi lang po pagpunta yung magiging problema niyan sa trapiko pati po yung pag-uwi. Meron po ba kayong parang measurements na ginawa sa Sipolsco para po maiwasan yung traffic congestion, lalo na pag pauwi naman po? Yes, as per our experience, ang talagang challenge sa amin yung pagpunta ng mga manonood. No? Katulad kanina, magmula ho alas 4 ng hapon, talaga ho tumukod ho yung traffic natin. Medyo bumagalo talaga, naging heavy traffic condition ho tayo. Mamaya po, pagkatapos po ng celebration natin, dahil siyempre gabi na, maaaring kukunti na lang po yung mga sasakyan. So hindi ho ganun magiging challenging on our part. Opo. Excited naman, dito naman po sa Ligligan Parol, excited po ba kayo? Lagi niyo po ba itong inaantay? Yes, siyempre, this is an annual celebration at taon-taon ating pong ina-anticipate ito. Hindi lang naman ako excited, ang ating pong mga kasyudad dito sa San Fernando ay lagi ho talagang nag-aabang dito sa ating Giant Lantern Festival. Opo. Kayo po mismo, ano po yung, para personal naman po, ano po yung mga ginagawa yung paghahanda kapag dumadating yung ganitong malaking challenge sa Sipolsco, yung pag-maintain nyo po ng traffic flow dito sa syudad natin? Number one po, siyempre pinapakiusapan ho natin yung ating mga personnel na wag munang lumiban, wala muna mag-absent, and konting sakripisyo, yung pong kanilang break time, binawasan ho natin. And then, yung pong deployment natin, medyo binago natin dahil nga po special day ngayon. So may mga kinuha po tayo mga personnel na nanggaling sa iba't ibang sektor po ng city. Mula ho sa, kasi meron ho tayong 4 na sektor na binabantayan, yung South, North, at saka po yung Central, at saka ho yung sa Panggabi. Opo. Bali naman dito sa, syempre, meron mga pagkakataon na hindi natin inaasahan mga may nangyayari. Ready din po ba yung Sipolsco para umalalay sa mga ganong sitwasyon ngayon? Yes, actually kami po yung first responders, especially po sa mga aksidente. Agad-agad tayo nakakapag-coordinate naman po sa ating CDRRMO at sa ating pong City Health Office. Nakaantabay ho lahat yan. Mabilis po ang aksyon ng mga yan. Yung ating pong SAFRO, yung ating pong HEMS. Basta po kami, lagi po kaming nakabantay sa daan. And then, kung may mangyari man po, agad-agad po na i-coordinate ho natin yan. Sa kasalukuyan magmula ho kanina, nakapagtalaw na ho tayo ng 3 insidente sa daan. So, narespondihan naman ho natin. So, sino-sino naman po yung mga kaagapay nyo dito sa pag-maintain ng, ng traffic flow po dito sa syudad natin? Mga departamento po? Of course, palagi ho natin kasama yung CDRMO. And kanina ho, meron ho tayong isang organisasyon nagbigay ho ng kanilang assistance, yung ating pong Guardcom. Sila ho ay para mga force multiplier natin, katulong ho sila ng ating mga kapulisan at kami po mismo ng POSCO. So kaantabay ho namin sila sa mamando ho ng trapiko sa kasalukuyan. Masasabi nyo naman po ba na super ready ng Sipolsco para sa Ligligan Parol 2024? Actually, wala ho kaming option. Kailangan ready ho kami dahil as experience naman po, mula ho nung tayo ay naging participant po ng Giant Lantern, nagiging well and good naman po yung performance po ng mga departamento mula ho sa pamahalaang lokal at wala pa naman ho tayong mga untoward incidents na nangyayari, especially during the celebration of the festival. Meron po ba kayong maipapayo naman sa kahandaan naman ng mga pupunta dito sa daan? Ano naman po yung pwede nyong maipayo sa kanila? Safety po nila, ganyan. Of course, sa ating po mga motorista, dahil makakaranas po kayo ng pagbagal ng trapiko, sa inyong pong pagpunta rito, ang number 1 ko pong paalala, dagdagan lang po yung pasensya. Okay, para po maiwasan yung road rage. Anyway naman po, ginagawa namin naming makakaya upang mapabilis po ang trapiko. Yun lang po. At saka of course, lagi po tayong sumunod sa mga batas sa trapiko, and yung pong inahabilin po ng ating PNP pag nandito na po sa area, iwasan na ho yung magdala ho ng mga prohibited items.
Tsaka syempre sir, dapat magbigayan tayo, di ba? May papanintindi tamo Kenny para ikatamongan akit tayo ing pekapanayan tamo ligligan parol, di ba sir? Actually, importante ito. Siyempre, kailangan may papanintindi tamo po. And i-celebrate tayo pong masaya yung Giant Lantern Festival. Uling kilub ng Pabanwa, malamba tayo pong panayan nini at ngenipin po at miras na naketangaldo. Kumbaga, the long wait is over and hopefully mag-enjoy tamongan po. At kayo po bang bisang pasalamatan naman, ngene? Of course, pasalamat kami po king local government unit of the City of San Fernando under the able leadership of Mayor Vilma. Kaya suportahan na po kaya kami, yung Vice Mayor po, yung Sangguniang Panglusod, ang po rin kayabi ako pong department head, especially reta pong bubuo king incident management team, yung opisina na pong Sir Raymond, Colonel Kalulot po, Doc Weng, and of course, then pong responders tamo, gana-gana, rin pong volunteers, then pong kana akong personal kendalan, si Posco. Taal po na salamat king kaya kayong partisipasyon. Last na mo po, atin kayo po bang, atin la po bang pwedeng ausan na rin tao nung atin la pong bisang i-report? Kayang trapiko naman po. Ita pong kaya kaming Facebook page, ita pong si Posco, active naman po ito, 100% patse po ting message ka rin ating pong makibat. Likewise po, yung CIO na po ng City of San Fernando, and yung I understanding CDRMO, atin niya naman po, basta po mag-message la ka rin, or nung Kenny po, ating pong kapalyaryan, pero sana, ala naman po, makaya ready naman po, ating tama pong command po, kit ang lele, pwede lang pong agad mag-report ka rin. Salamat Sir Louie kayong traffic updates. Ita mo, ini mo po yung latest update kay Robinson Star Mills para kay Ligligan Parol 2024. Magbalik kami po, manatili kayo po makatutok kay CLTV 36 para ka special coverage me kay Giant Lantern Festival 2024.
Maya Pabengi Kabalen, magandang 36 News. Ako po si Lizan Morten na naghahatid sa inyo ng mga live update mula po rito sa Festival Plaza ng Robinson Star Mills dito sa Ciudad San Fernando para sa inaabangang Giant Lantern Festival 2024. At ayan nga po, opisyal na pong lumubog ang araw mga kabalen kaninang 5:30 PM at kasabay po noon ang pagdagsa ng ating crowd na nakikita nyo po ngayon dito sa aking likuran. Ayan po yung 60% po nung 10,000 na inaasahan nating crowd na dadalo dito ngayong araw na ito. Ito pong gawing ito pong nasa aking kanan, ito pong right wing dito po sa plaza, sa Festival Plaza. Meron po itong capacity na 3,000 at ayun po yung mga kasama natin na nanonood po ngayon dito. Para mapakita lang natin sa kanila yung yung kanilang view, bigyan lang natin ng POV yung ating mga manonood. Ganyan yung kanilang view mula doon sa spectating area kung saan makikita yung 10 parol na magliligligan ngayong araw. At dito naman po no sa aking kaliwa, ayan, kung makikita nyo dito po sa left side na ito, andito naman po yung special priority seats dito po para sa ating mga senior citizen at PWD kung saan mayroon pong 400 na upuan na fully occupied na po sa ngayon na kung saan po sila itinalaga ng ating pong GLF 2024 committee. At ayan, ito pong mga kasamahan natin dito sa spectating area, malamang lamang po ito po yung ating mga early birds na 4 o'clock pa lamang, kainitan pa lamang ay nandyan na po sila upang makuha itong napakagandang view ng ating 10 parol na inaasahan na magliligligan ngayong araw. Makibalita tayo sa kanila. Magandang araw po, ma'am. Hello po. Ayan, medyo nahihiya lang sila, no? Ma'am, taga saan po sila? Lubao po. Lubao. Medyo malayo po, mga ilang bayan pa po yung dinaanan natin, no? Pero ano po yung naging dahilan? Bakit mas pinili niyong manood ng live kaysa sa bahay na lang? Ano po, first time po kasi. Tsaka iba pa rin po yung experience kapag nakikita po talaga natin. Since first time po, ano po ba yung expectations po natin, ma'am? Ano po yung inaasahan na makita natin ngayon? Sa 10 ko kasi yan eh. For sure, papasabog po yan. Meron ka bang kakilalang barangay? Meron ka bang pambato, ganyan? Actually, wala po eh. Sino po mga kasama po nila? Si mama lang po, tsaka yung baby ko po. So, si baby rin, first time na rin makikita ng ligligan para Kolaya. Ano pong pangalan natin? Macy po. Siya yung kabalan natin na si Macy na mula pa sa Lubao, Pampanga at bumiyahe dito sa Ciudad San Fernando. Yun nga, no? Ilang bayan dun sa District 2 yung kanilang binaybay. Makita lang itong ligligan parol kung saan 10 parol mula sa 10 barangay ng Ciudad San Fernando ang maglalaban-laban. Ayan. Dito pa tayo sa banda rito. Ayan, medyo nag-uiwas na sila. Ito si Mami, oh. Hello po. Magandang gabi po sa inyo. Meron po tayong priority seats sa mga senior citizen. Hindi na po kayo nakaabot? Hindi na. Gusto ko dito, makikita ko lahat. Ayan, di ba? Kasi dito nga naman, yung talagang essence ng Giant Lantern, kapag nanonood ka nito, talagang mas mainam po yung nakatayo. Tama po ba, Mami? Taga saan po ba sila? Dolores lang. Lito lang. So, pambato nyo po ba ang Dolores? Chinicheer nyo po ba sila? Opo, ito pong Dolores, Hall of Famer po ito, no? So ngayon na nagbabalik po siya, although nandyan na siya sa mga nakaraan, umaasa ba kayo na mananalo sila? Siyempre, umaasa pa. Winner pa rin. Meron po ba kayo mga kilala sa ating mga kabarangay na gusto nyo pong ipag-cheer, batiin, ganyan? Kapitan namin si Alan Pacho. Katabi namin yan tsaka yung engineer ng gumagawa ng parol. Oo. Anak nyo po mismo. Ayan. Sige po. Ayan si Mami mula po sa Barangay Dolores. Pangalan po? Oo, maingay. Pangalan po? Susana Miranda. Ayan, si Ma'am Susana na mula sa Barangay Dolores. Cheering for Barangay Dolores rin kamag-anak ng ating parol maker, lantern maker. Ayan. So yan muna po ang mga pinakahuling updates, no? Maya-maya lang 6:30 PM ay magsisimula na itong kapanapanabik, kaabang-abang na Giant Lantern Festival 2024. Yan muna ang update. Ako po si Lizan Morten. Magandang gabi po mga kabalen. Lantern maker turned barangay captain. Siya ay si Kapitan Roland David, ang namumuno sa Barangay Santa Lucia, Ciudad San Fernando, Pampanga.
Kaya naman sa paggawa ng kanilang pambatong higanting parol para sa Giant Lantern Festival, siya ay hands-on katuwang ang kanilang grupo. Pagdating sa mga lantern maker, halos karamihan nandito lahat ng mga giant lantern maker na gumagawa ng parol ng siyudad ng San Fernando pagdating sa competition. Marami kami dito sa Santa Lucia. Karamihan, mga pamangkin ko, mga kumpare. At saka hindi ito pinaghandaan ko talaga to dahil first term ko ngayong barangay captain at dating lantern maker, lahat ng best ko gagawin ko rito para manalo kami. Maging bentahe kaya ito para makamit ng Santa Lucia ang championship ngayong taon? Ang kanilang lantern maker na si Carl Ernest Kiwa, 16 years old pa lamang na magsimulang gumawa ng higanting parol. At ngayong GLF 2024, sila ay motivated sa tatlong bagay. Isa na rito ang maipakita ang sining ng lantern making. Number one goal namin is to win the title, and siguro second is to show na ano yung talent ng mga Fernandino, hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo. Number three is manghikayat ng mga bata na paano kung gaano kaganda yung paggawa ng parol at yung kultura ng San Fernando. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi naman makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilao, CLTV 36 News. Ready for action long before the countdown. Ganito kakumpiyansa ang Barangay Dolores sa pagsabak sa Giant Lantern Festival 2024. Paano ba naman? Halos mahigit isang buwan pa bago ang Giant Lantern Festival 2024 sa siyudad San Fernando, Pampanga, 100% ready na raw ang kanilang higanting parol para magpasiklab at magkitang gilas sa mga manonood. Handang-handa na po kami kasi at least tapos na. Ang hinihintay na lang namin yung pagtitest. Hinihintay na namin yung spell up ko para ma-tap dun sa poste para matest namin kung ano yung may pundi ba, kung mayroong para makita kung yung makita nila kung yung laro nung parol natin. Bukod sa kahandaan, confident din ng Dolores na makuha ang titulo ngayong taon dahil sa pababalik ng lantern maker na nagbigay sa kanila ng 4-pit victory. Parang pigiling ko, swerte siya sa Dolores eh. Kasi dati ginawa niya yung kalulot. Tapos yung gumawa naman sa amin, napunta sa kalulot. Parang nagpalit lang kami ng lantern maker. Pero parang si Teddy kasi, yung swerte niya nasa Barangay Dolores. Take note, hindi lang isang Aguilar kundi dalawang kasama sa team ng Dolores ngayong taon. Kaya malakas ang kanilang paniniwala na magtatagumpay ang barangay. Mainam din daw ito upang mapreserba at maipasa sa susunod na henerasyon ang lantern making industry. Siya yung rotor maker ngayon para may susunod na henerasyon. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi naman makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilao, CLTV 36 News. First runner-up noong 2022 at dahil sa determinasyon, naiuwi ang kampyonato noong 2023. Makamit kaya ng Barangay Talabastagan ang back-to-back championship ngayong Giant Lantern Festival 2024? Taon-taon pinaghahandaan daw ng barangay ang ligligan sa pangunguna na rin ng kanilang kapitan na si Elmer Manguera at lantern maker na si Arnel Flores. But the pressure is on. Lahat ay kanila raw gagawin upang madepensahan ang kanilang titulo. Paniyat na kayo man na mapanik ko ang premyo. Ngayon, 2023, kami defending champion. Kaya siyempre, mas maka-certificate ang talagang preparasyon. Gawin po, baka nito, back-to-back nila naman. Sa mga nakalipas na panahon kasabay ng paghahanda ng barangay sa kanilang higanting parol ay ang pananalasa ng ilang bagyo. Pero ang Talabastagan, bagyo rin daw ang kanilang ipapakitang performance na talaga namang magpapayanig sa Robinson, Star Mills, Pampanga.
panahon naman din bagyo pero maging hadlangin bagyo king katamong GLF. Siyempre, yung telebastagan paniti nga bagan yearly. Yung bagyo, paninang bagyo, yung palwal yung parol ni super bagyo yan naman, super parolya. Kaya balo naman yearly abangan din telebastagan. Sabay-sabay nating saksihan ang hagupit ng higanting parol ng Barangay Telebastagan sa darating na Giant Lantern Festival 2024 sa December 14. Para sa mga hindi makakarating sa venue, maaari nyo pa rin ma-enjoy ang selebrasyon dahil ito ay hahatid ng live ng CLTV 36 digital channel at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Taon-taon, bumibida ang nagagandahan at makukulay na higanting parol sa Giant Lantern Festival. Kasabay ng pagpapailaw sa venue, nagsisilbi rin itong liwanag ng pag-asa at pinagmumulan ng saya ng bawat kabalin. Sa likod ng mga ito, ang lantern makers na umaga't gabi, umaaraw o umuulan, gumugugol ng oras at panahon para sa tagumpay ng selebrasyon. Isa na sa muling magpapakitang gilas sa Barangay Bulaon, Syudad San Fernando, Pampanga. Ayon kay Cap Laverne Gopez, asahan ng mas pinaganda at mas maliwanag na Giant Lantern performance mula sa kanila. Dahil kung dati 8,200 na bombilya lang ang kanilang pinailaw, ngayon ay aabot na sa 40,000 light bulbs ang kanilang gagamitin. Ang lahat ng ito upang maiuwi ang kampyonato. Kukunin na namin yung champion ngayon. Pinag-isipan namin nung lantern maker namin kung ano yung maganda at maraming gimmick yung gagawin namin ngayon. Hindi raw kaso ang pondo, oras at pagod dahil lahat ay gagawin ng Barangay Bulaon upang magpasiklab sa Giant Lantern Festival 2024. Masungkit na kaya nito ang titulo ngayong taon? Upang mas malaki ang tsansa ng pagkamit ng unang parangal, full force ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Bulaon, kasama na rin ang iba pa nilang kabarangay. Excited na rin sila para manood at tignan yung parol ng Bulaon. Talagang araw-araw nagte-text sa akin, nagchat-chat na kung pwede raw bago umalis dito, pwedeng pailawan dito. Samantala, magbibigay liwanag ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa loob ng 17 taon, naging katuwang ang CLTV 36 sa pagpapalabas ng Giant Lantern Festival sa milyong-milyong tahanan, hindi lamang sa buong Central Luzon, kundi pati na rin sa buong bansa at sa iba pang bahagi ng mundo. Dahil dito, mas lumawak ang audience nito sa mga nakaraang taon simula nang magsimula ang partnership noong 2007. Sa pag-usbong ng live streaming, lalo pang dumami ang mga nakapanood ng Giant Lantern Festival at naging pinakamalaking Christmas spectacle sa Pilipinas. Sa nagdaang taon, libu-libong tao ang tumutok sa Giant Lantern Festival special live coverage ng CLTV 36 upang masaksihan ang taunang selebrasyong ito mula sa kanilang mga tahanan. Kasama ang lusod ng San Fernando Giant Lantern Festival Foundation Incorporated, Giant Lantern Festival Committee at Robinson Star Mills, hindi nag-atubili ang CLTV 36 na magpatuloy at maghatid ng kagalakan at pag-asa sa mga manonood tuwing Kapaskuhan. Ngayong taon, ating saksihan ang 10 barangay na maghahatid ng liwanag at saya ngayong Kapaskuhan.
wearing niyo po. Suspect, lantern maker na gwapo na wala pang tulog. Suspect, sobrang busy ng tech, di namamansin. Suspect, excited sa Giant Lantern Festival 2024. So here we go guys, this is the most awaited festival, kaya make sure na naka-follow at naka-subscribe kayo dito sa CLTV 36 dahil live na live tayo bukas dito sa Giant Lantern Festival 2024. See you! So hi guys, so nasa Robinson Star Mills, Pampanga tayo ngayon. Kasalukuyan December 13, naka-festa na ang 10 Giant Lantern dito. So mamaya bibisitahin natin sila, tatanong natin sa kanila kung ano ba ang madidescribe nila sa kanilang lantern in one word. So see you! So hello po, paki-describe po in one word yung lantern ng Kalulot. Ang Barangay Kalulot ay kahabang-habang sa Giant Lantern Festival. Ang parang namin is maningning. Makabago. Malupit. I'm happy. Malabat. Pagkakaisa po. Flores Malini. Kasi kakaiba. Okay po. surprise. Diba? Perfect. Saan mapapanood ang Giant Lantern Festival 2024 mamayang 5 p.m.? Sa official face-to-face ng CLTV 36 sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Siyempre, CLTV 36 Digital Channel 36. Sa Facebook, sa YouTube, sa ating cable partners, at syempre sa TikTok. Sa Facebook, YouTube, TikTok. Get Signal 115 at 37 cable park. CLTV 36. Facebook Live ng CLTV 36 o kaya sa website cltv36.tv. And of course, mapapanood din ito sa CLTV 36 app, available sa App Store and Play Store. First time mo bang manood ng Giant Lantern? Usually sa TV lang po since marami pong tao pag ano din. Yes, first time. Actually, panonood na po ako once. Hindi po. Pang ilan na po? Third time po. Okay. Yes po. Opo, first time po. Saan ka nanonood? CLTV 36. Ayan. Sa TV po, live po. Okay. Dito po sa Robinson po. Ayun. Sa likod ng Robinson. So ano ang bet mong barangay? Well, barangay, Kalulot. Siyempre po yung barangay namin po sa San Antonio, Mexico.
Makasadya na kayo, King Peka Makule, at makapagmulalang ligligan daring mga ragula parol. Handa na ba kayo? Exciting ngayong gabi dito sa Robinson Star Mills, Jody. Mabuhay everyone! Salangi ko po, King Ciudad San Fernando, the home of the Giant Lanterns, the Christmas capital of the Philippines, and one of the best places for Christmas in the world. Ako po, Ching Pangilinan, and kaya bekay po ngayon Bengi, Jody Mercado. Maya Pambengi, ang pong masayang Pasko kaya Kaching, ne? Ang poreng kaya gana pong tinago na kayabe tamong ini king kaya katamong venue, kaya King Robinson's Star Mills, amalbe king kaya katamong festival. Balo mo bang dakal mo namang memanuli, iba't abroad, and dakal mo namang tourists from abroad na atsungeni malbe king kaya katamong ligligan. And syempre, partner ye ning Giant Lantern Festival ng CLTV 36 for the past 17 years. Kaya ayal venue kami pamurin po. Kaya pong Giant Lantern Festival, kaya pong CLTV 36 Digital Channel 36, kaya pong CLTV 36 official page, ang pupukin kaya kaming YouTube channel. Tutoy ta Jody, ne? Talagang masaya tamo at akayabe tala. We're so excited to be here with you tonight, especially our visitors coming from all over the world. And we have prepared a beautiful program for all of you tonight. Kaya nga ni, Jody, talagang asabi tamo na pag maragul ko, kapampangan ko, at talagang pag maragul tamo, we are very proud of our Giant Lanterns. They are our best gifts to the world. And siyempre, ayal benda katamo naman, King CSFP City Information Office page, Giant Lantern page, CSFP Arts, Culture and Tourism Council po in City of San Fernando, Pampanga Tourism Office page. Bayo tayo pagumpisan ang kakatamong festival, talakad damo po para kay Philippine National Anthem to be performed by the Lumanog Band 48 under the baton of Professor Edwin Lumanog, at katukina po niti ing metong tamong invocation to be performed by Miss Lay Hoxon ing kakatamong Perlas ning Pampanga.
Inisyamo kami king pinili o Diyos daring sobra. Ipinalangin miya, inke kaming balayan, kayo piring manungkulan. King syudad ming manungkulan. King syudad ming makamalan. Dakala salamat, Miss Lay Hoxon. Manatili tayo pong makatalakad, king pamagkantaan ng imno ng Kapampangan, king pamanimuna ng Mr. Rom Rodriguez, at ng imno Fernandino, panimuna ng Jenil Mariano. Gabunding pantasay marangay, sibol lugud karinaning terpangan, patis ning katalarman, at panamdam makabalen, ligayang payapa. Kandungan Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, hiling puso atin kang luit ka, palsintan ni Kapampangan. Luit ka, palsintan ni Kapampangan. Kapampangan sandalaning katimawan, kilupin puso atin kang dambana. Luit ka, palsintan ning Kapampangan. Luit ka, palsintan ning Kapampangan.
balen kong di buwan ning matutag biasat matenakan mga tatag biasat matenakan kapanayan at sulu ning tagimpan gintong butir ning berding dayata ilang tanda ning likas mong yaman ding batuin mo ke kami pamisan ilang ke kang kawi at sandalan balen kong tibuan San Fernando sa Leni Kapampangan hinay bukod makasiduan king salukod maingat makasimpan luit ka balangku tune palsinta Fernandino lahi kang marangal dayang pantas ibingas lagan mapuri ka at tune uliran sandigan at tuyan kalayan balen kong tibuan San Fernando sa Leni Kapampangan ikaing bukod makasiduan king sa lekod maingat makasimpan luit ka malangku tune palsintan balen kong tibuan San Fernando sa Leni Kapampangan ikaing bukod makasiduan king sa lekod maingat makasimpan luit ka balangku tune palsintan dangalan ko king uli mo king mate ko Fernandino. Thank you very much. You may now take your seats. Salamat to our homegrown talents, Jean Mariano and Rom Rodriguez for those renditions. And at this point, Didinantala pong Maya Paoras would like to acknowledge the presence of our hardworking city officials of the City of San Fernando, Pampanga, led by our Honorable Mayor Vilma Balya Kaluwag and the Honorable Vice Mayor Benedict Jasper Simon Lagman. Siyempre, kaya beto po rin miyembro ng Sangguniang Panlungsod, i-Councilor Aurelio Brenz P. Gonzales, Councilor Rosalie S. Mendoza, Councilor Enrico Maria O. Hizon, Councilor Reginaldo B. David, Councilor Cristina Lagman, Councilor Renato Agustin, Councilor Angel Wihangco, Councilor Azel Marie Grace N. Macalino, Councilor Redentor Halili, Councilor Rosemary Kalimlim, Councilor Roy Henson, and Councilor Dr. Benjamin Angeles. All of this wouldn't be possible without the efforts of our city officials and working committees. Nganing Banwang Iti, this year, we'd like to recognize and introduce to you Deng Megobra, Paypagal, Misaup-saup ang Ponggugusal, ang Langkapalit. Reni po rin kekatamong Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee, a perfect blend of public and private partnership of which we are very proud of in the city of San Fernando.
Siyempre, apin po muna yung kiyakatamong honorary chairperson. Yapin po yung kiyakatamong City Mayor Vilma Balya Kaluwag. Honorary Vice Chairperson, Vice Mayor Benedict Jasper Simon Arlagno. Let's give a big hand to our Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee Chairperson, Engineer Alvin Mendoza, our co-chairpersons, Ms. Nanita Garcia and Architect Janine Basilio Canda. Ching, orin naman din kiyakatamong private sector members. Mumuna, Mr. Frank De Jesus, Ms. Herminia Villanueva, Ms. Bernadette Galang, Ms. Marietta Cook, Ms. Myra Manabat, Ms. Amy Wu, Mr. Ernesto Dumas, Architect Emil Palo, Architect J. Yumul, Mr. Jose Lazatin, Mr. Jesus Zulueta III, Ms. Sonia P. Soto, Mr. David Edward Jimenez, Ms. Pritzel Olalia Faustino. Kabang Denny naman po rin kakatamong government sector members, Honorable Rosemary Kalimlim, Honorable Brents Gonzalez, Honorable Benjamin Angeles, Engineer Nelson Lingat, Mr. Joby Henson, Dr. Tina Sanggumay, Mr. J.R. Hipolito, Engineer Mike Kizon Jr. Kaya dyan naman po Mr. Jose Tiburcio Escanlas, Ms. Rizel Y. Mangilit, Ms. Mary Ann Bautista, Mr. Mark Jason Viran, Engineer Anel C. David, Ms. Maria Lourdes Carmela Jade D. Pangilinan, Mr. Louis P. Clemente, Mr. Levi P. Panlilio, Ms. Maria Teresa Doble, Dr. Rowena Salas, Mr. Raymond Del Rosario, Mr. Raimundo Hipolito Jr., Attorney James Francis Villanueva, Mr. Gian Carlo Angeles. Thank you so much, Kim Sagum. Our Chief Inspector Sheila Florenda of BFP, Police Lieutenant Colonel Roy Kalulot, our Chief of Police, R.D. William Beltran, Dr. Ding Zapanta of DepEd, and syempre would like to thank our private sector Board of Advisors composed of past chairpersons of the Giant Lantern Festival, starting with Ms. Tess Laus, Mr. Bong Ma, Architect Yoli Reyes, Mr. Frank De Jesus, Ms. Corito Lim, Dr. Lou Javier, Captain Boy Pacla, Engineer Esto Conanan, Mr. Jim Jimenez, Mr. Gil Cortez, Engineer Alex Pacho, Mr. Alex Magsino, Ms. Agnes Romero, Engineer Felix Paras, Mr. Robbie Hizon, Mr. Jun Pineda, and Ms. Sonia Soto. Magpasalamat tamo naman po King City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation Incorporated, King Karelang Mamuntukan, Mr. Franco De Jesus, yapon po yung Karelang President, Sir Jim Jimenez, Vice President, Dr. Lou Javier, Secretary, Mr. Alexander Magsino, Treasurer, Mr. Bong Ma, Auditor, and Mr. Gil Cortez, Public Relations Officer. Already naman po ng Giant Lantern Festival 2024 working committees who worked hard to give you the best giant lantern for this year. Our invitation and reception committee is led by the Honorable Councilor Rosemary Kalimlim. For Finance, Procurement, and Resource Mobilization Committee, headed by Chairpersons Engineer Nelson Lingat and Engineer Michael Kizon Jr. Our Sponsorship and Solicitation Committee, led by Mr. Roberto Maria Hizon. For Souvenir Program, our chairperson is Architect Janine B. Canda. For Media Promotion and Accreditation Committee, our chairperson is R.D. William Beltran of the Philippine Information Agency, Region 3. For Judges Committee, our chairperson
is Miss Agnes Romero. Didinan kaya naman pong maya pa oras ang kaya katamang chairperson for the program, awards and prizes, alang aliwano na Mr. Jody Mercado. Pasalamat tamo mo naman po karing masipag na Barangay Accreditation and Regulatory Committee. Pamunta na po ng chairperson ay Mr. Hill Pamandana. Thank you so much to our Physical Arrangement Committee led by Engineer Emer Feliciano. Dakal po salamat kin Tabulation Committee headed by their chairperson, Mr. Mark Jason Veran. Let's also give our thanks to our Public Health, Security, Safety, and Traffic Committee led by Dr. Weng Salas and Mr. Mon Del Rosario. Para king kakatamong Trade and Food Fair Committee led by their chairperson, DTI Provincial Director Elenita Ordoño. Our Waste Management Committee is led by Ms. Gemma Doble. At para king Inter-School Lantern Parade Competition, pwede mo na po ng karyan ng chairperson ay Dr. Leonardo Zapanta. Misaup-saup lapuring mayayaliwa tamang matenaka na kabalen, akayabe king Giant Lantern Festival Executive Committee. Giant Lantern Festival will not be possible without the support of our Giant Lantern Festival Committee spearheaded by Engineer Alvin Y. Mendoza, our Giant Lantern Festival chairperson. Let's give a big round of applause for Engineer Mendoza as he gives his welcome message. Good evening everyone. Magandang gabi po. Maya pa kaurasan po kay Katamungan. In Giant Lantern Festival, metong yung kultura at tradisyon dareng Fernandino. Abanwa-banwang tatagunan dareng libu-libong turista at bisita bang apanalben, reng higanting parul. This year, as the city of San Fernando, Pampanga celebrates the 116th year of Giant Lantern making, we proudly bring together a bigger, a more meaningful and more joyous festival. Rening higanting parol, mamela kaya katamong paralan bang balaos, kilalanan, preserban, at ipagmaragol in kaya katamong istorya. Kapamalitan ng talento, sipag at pamagbayanian daring kaya katamong barangays at Giant Lantern makers, aalang sawang gugusal, bang banwa-banwang apakit ing galing, lugod at tetagan daring Fernandinos. We take pride in our giant lanterns. It is not only a reflection of Fernandino ingenuity, but more importantly, it symbolizes our faith in the Almighty. Paulinity, tuturing ko pong maragula karangalan at pribileho ang magsilbi bilang chairperson nganing banwa ng Giant Lantern Festival Executive Committee. I would like to thank our City Mayor, Vilma Valle-Caluag, City Vice Mayor BJ Lagman, and all the city councilors, the members of the committee, most especially the chairpersons, our private sector partners, the Rotary Club of San Fernando, Pampanga, all past chairpersons,
and of course our generous sponsors and all those who tirelessly work hard to make this year's festival a resounding success. With your relentless support, the community is assured that our culture and heritage that we always hold dear will be kept alive for the people of today and the generations to come. Pasibayo po, karengay-ganaganang susuporta king migit meto nga siglo tamong tradisyon ing ligligang parul ding siyudad San Fernando. Dakal at dakal pong salamat at agkatanda kayo ngan po para manalbe, makisan metong at makisaya king ligligang parul. Let us keep the stars of our longest standing tradition shining brightly for every Fernandino. Luija in Giant Lantern Festival. Merry Christmas and may God bless us all. May pabengi po kay katamong. Dakal pong salamat, Engineer Alvin Y. Mendoza, inki hatabo pong Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee Chairperson. At this point, let us listen to the message of the woman who made history in the city of San Fernando as our first ever female mayor. Let us now listen to the message of our indefatigable mayor, the Honorable Vilma Balie Caluag. Hanapin po ning kanta ning Aslad Kapampangan, ing ligligan parol, tune at dapat yang pagmaragul, at ing tradisyon tamong iti, tune yang pangmatwa at panganak. Ing kanta, tutuyang makayagpang kengguri ng ipayabot ning Giant Lantern Festival ngening banwa. Lanterns of San Fernando, bridging the past and the future. Tutupin po in tradisyon a pamangawang giant lantern at parol king kabilugan magsilbiyang paganaka nung makanano deng pigmulan o inumpisan deng kekatamong pipumpunan at nung makanano deng ngening babalaos ding bayong henerasyon ding Fernandinos. Kalupa na po ning panekong sasabyan ding tune batwin at sagisag ning Paskong Fernandino ilapin din gagawang parol at ing ali mamamateng kapag dasandang gawang parol. Kaya berala rin barangay at ing karelang alangsawang suporta at syempre po rin Fernandinos at ing karelang alang kaparis apamagtangkili. Karing apuno tamong participating barangays, may the brightest and most colorful lantern win. Pero tandaan niyo po, ken pamong pamakyabeyo, may nyambot na kayungan po. Karing sablang kasaup tamo king Giant Lantern Festival 2024, dakala salamat po, uling kayabera kayo, kin maulagang aktibidad ay iti. Luwid ya in Giant Lantern Festival, luwid la rin Fernandinos, luwid ya in Ciudad San Fernando. Dakal pong salamat, Mayor Vilma Balie Caluag. Alright, at this point, Jody, let's discuss our different rounds of competition. In the first round, Jody, just like yung nakasanayan natin, each lantern will be given 7 minutes with the music of their choice for their individual presentation. Round 1 niya pa yan, 7 minutes niya agad. Kitang music ay ilang ginawa. At ilaing mikibalo. In the second round or in our round 2, didinan talang 5 minutes ding apat aparul, ne? Divide tayo we divided our lanterns into 3 groups. And for each group, they will have 5 minutes to do a lantern showdown. This time, it will be the first time for our lantern operators to hear the music. So hindi nila alam what to expect in this particular round. And syempre, king third round. This is what they call our traditional ligligang parol, wherein
lahat sabay-sabay ng 10 parol ay mag-showdown with the accompaniment sa saliw ng ating banda. Tama ka, Jody. And each of our giant lanterns will be judged according to this criteria. Unang-una, ang interplay of lights and color with music in the first round, that's 20%. Kasama naman din dito ang susunod na criteria, ang interplay of lights and music in the second and third round, that's another 20%. The design, ibig sabihin yung harmony, organization, and the beauty of the overall design, that's 20%. The color combination, yung aesthetic ng ating parol, 20%. At may tinatawag din tayong X factor, yung uniqueness ng mga parol natin, the appeal to the crowd and special features, as well as the proper decorum, which accounts for another 10%, and that totals to 100%. Walang labis, alang kulang, 100%. And mayroon tayong mga napiling hurado na siyang pipili ng pinakamakulay, pinakamagandang giant lanterns for tonight. Kilalanan tala po rin kaya katamong Board of Judges ng Giant Lantern Festival 2024. Our first judge is the Senior Consular Specialist for American Citizen Services of the United States Embassy in Manila. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause to the Honorable Leo Anthony Flores Balantac. Ang tutukita mo pong judge, he is a licensed architect by profession, a design and multimedia arts educator by vocation, and a creative impresario by diversion. Our next judge is architect Manolet Villanueva Garcia. Our next judge is a well-respected colleague in the tourism industry. He is currently the City Tourism Officer of Baguio City and was awarded as the most outstanding tourism officer of the Philippines in 2023. Kabalen, let's give a warm welcome to Engineer Aloysius Alec Mapalo. Ang tutukita mo pong judge is a multi-awarded Kapampangan artist and a Hall of Fame portrait artist in Nova School of Business Entrepreneurship in Florida, the United States of America, anya pong 1991. Palakpakan tayo po, Mr. Edgar Nukum. Up next is a highly regarded urban planner and contemporary Filipino architect. He is the principal architect, urban planner, and founder of Palafox Associates and the president of the Palafox Architecture Group. Ladies and gentlemen, Architect Felino Palafox. Our next judge is a former ambassador of the Philippines to the United Arab Emirates and is currently an assistant secretary of the Department of Foreign Affairs, Her Excellency Jaiseline Quintana. To complete our roster of distinguished judges is a fellow in the Philippine College of Radiology, Ultrasound Society of the Philippines, and CT and MRI Society of the Philippines. He was awarded as among the top 10 most outstanding physicians of the Philippines in 2013. He is the incoming district governor of the Rotary District 3790, which of course covers the Rotary clubs from Ilocos down to Pampanga. Friends, let's give a big welcome to Dr. Danilo Philip R. Torres. Palakpakan dala po, let's give a big hand to our Board of Judges for this year's Giant Lantern Festival 2024. And I think very well qualified la rin judges tamo for tonight.
Gusto ka, Ken, Jody. And you know what's interesting? Ambassador Joy Quintana has been very consistent in promoting the Parol San Fernando all over the world. In fact, she brought the lanterns to the Dubai World Expo in 2021. Kanya talagang napaka-highly regarded ng ating Board of Judges for this year. Pero wag na nating patagalin, Jody. Let's go to our Giant Lantern Festival competition. Hoy, Ninang Panayan Tamo! Magsadya na kayo! At kay Naya tayo palakpakan tamo! Agnanagnan talapong Alben in round 1 naning Ligligang Parol! Muna yung makiligligan ing Barangay Kalulot. Preparation po, almost magpo-format na para sa ating Giant Lantern. Ito po preparation namin. Sa palaran na po, no? Sinama ko yung mga student na lumalaban din sa mga parola competition. Pinakita ko kung ano yung tradition. And tinatanong nila, bakit lumalaban kami, yung culture, para at least may mama na sila na. Hindi naman competition, yung sinabi ko na, no? Para lang makita lang yung pangalan ng Kalulot ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Number 1, pero ginanam namin po, minimitain na lang namin yung tradition and culture dito kaya ng Giant Lantern dito po sa City of San Fernando. Barangay Kalulot. Barangay Captain Jaime Q. Capil. Lantern Maker Marcelino Ambrosio. Head Electrician, Maricel Maglalang, Rotor Maker, Harold Asuncion, Assistant Electrician, Adonis Camiling. Barangay Kalulot, are you ready? Paslag mo na in 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing, a bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Grace and peace to you from God our Father, the Lord Jesus Christ. Si Kristo ay ngunit, Kristo ay ngunit, sarili ay ng pagkaibig, nagsasaluhan at nagsasaluhan sa siya'y hanggang sa siya'y dumating. Ready na kami, showdown na. Chong, may nangangaroling. Let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Letters on the sky. Burning in your eyes. You found the light in me that I couldn't hide. So I want you to every time you say that believe it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Merry Christmas. Sumagana nawa sa inyo ang pagpapala at kapayapaan at pag-ibig. Amen. Thank you so much, Barangay Kalulot. And that's just the first lantern in our Giant Lantern Festival Competition Round 1. Bisa kayo pa! Okay, nung bisa kayo pa o hindi na yung kadwa, here is Barangay San Nicolas. Siyempre, unang-una po, last
year, masaya po kami dahil nag-number 1 po kami. At ngayon, alam po namin na lalong mas maganda at talagang nakita namin yung unity ng bawat isa sa amin. Talagang pagagandahin po namin at gusto po namin na ang Barangay San Nicolas is magka-champion ngayong labanan na ito. Noong last year, nakita naman nila yung pasabog na sinasabi ko. Talagang nagandahan po sila. Ngayon, mas may sasabog na kaligayahan sa lahat po ng manonood na mangyayari na makikita nila. Mas marami pa po na dadagdagan na laro, mga lights na makikita. Sabi ko nga, ayaw nga namin buksan yung isang pinapasabog namin dahil maganda po at lalong masaya yung makikita nila. Barangay San Nicolas, Barangay Captain Jerwin Zambrano, Lantern Maker Edmar M. David, Head Electrician Edwin M. David, Rotor Maker Angelica David. Are you ready, Barangay San Nicolas? Give us a signal. Let's get it on in 5, 4, 3, 2, 1, go! A ray of hope flickers in the sky. A tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. It's all a dream. Must come true sometime soon, somehow. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. Let's kick it. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Barangay San Nicolas. Stop. Go. Go. Dance. Rush the speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the pools out. The kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it.
In behalf of the people of Barangay San Nicolas, we would like to say thank you and we're wishing you a very Merry Christmas and a peaceful New Year. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Barangay San Nicolas, stop! Go! Go! Welcome to my home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are. Bidang-bidagan, Pampanga giant lanterns, buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya lang namin kayo. Pampanga giant lanterns, one day shine. Thank you very much, Barangay Stop! San Nicolas. Stop! Go! Alright, Jody, nakita mo kanina, bago ang pinakita at mukhang leveled up ang competition natin this year. Go! At ang Voltes 5 team ay sikat sa mga barangays natin dito, kaya that's also part of our cultural tradition. Yes, I think back in the 70s, ginagamit na yung piyesa ngayon. Di mo ko i-stop. Stop. And igogo ko yung sarili ko dahil ready na po ang ating susunod na lantern. Ito na po ang Barangay San Juan. O siyempre po, lalong-lalo na po yung siyudad San Fernando. Unang-una, alam niyo naman po, siyudad San Fernando, ito po ang kanilang programa na taon-taon ng mga giant lantern maroon natin na malalaki, ito pinapakita sa buong Pilipino o sa buong mundo. Kaya naman po kami, proud din kami na lagi nakakasali
dito sa Barangay San Juan. Kami naman po, laging inaasam namin na makuha natin yung mga papremyo. Alam niyo naman po, kami naman, inaasad din namin yun dahil po kami, lagi namin inilalaban itong aming parol. Hindi lang doon sa para makasali kami, kundi pinako-compete namin talaga. Taon-taon naman po, laging ganito yung nangyayari sa amin. Pero asahan niyo po kami makakarte at makakalaban pagdating ng December 14. Barangay San Juan. Barangay Captain Claro Tolentino. Lantern Maker Reynan Tizon. Head Electrician Ener Nicdao. Rotor Maker Ariel David. Assistant Electrician Ian Dave Tizon. Barangay San Juan, are you ready? Give us your signal. Magpasiklab na ka, San Juan, in 5, 4, 3, 2, 1, go! Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? 같단다.
It's showtime! 1, 2, 3, 4. Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about the time. Sign your name across my heart. Honey, ain't that smart? Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around my house. We can cha-cha in the night, cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I have to cha-cha you. Oh, Angelina. Salamat, Barangay San Juan. Nakita mo, Jody, yung mga parol natin, while they are so much fun, no, but they also reflect our deep faith as Kapampangans. Kaya nakita natin yon sa parol ng Barangay San Juan. Up next, we have our next competing barangay. Ano kaya ang bagong ipapakita nyo ngayong taong ito? Barangay San Jose? %100% po. Opo, very confident po. Tiwalang-tiwala po. Unang-una po, tulong-tulong kami. Meron po kami sinugal dito, Kapampangan, Abi-Abi, Sauk-Sauk. Kasi po, yung mga tiga San Jose, mula po pagkaisip, katulad ko, mula nung magkaisip na ako, gumagawa kami ng giant lantern. Hanggat po may Giant Lantern Festival, hindi po kami hihinto, hanggat ako po ang kapitan. Siyempre po, taon-taon nag-iiba. Ngayon, mayroong panibago na i-expect yung mga tao. Barangay San Jose, Barangay Captain Loreto Tumang, Lantern Maker Christopher Deloiras, Head Electrician Jeffrey Balagtas, Rotor Maker
Juanito Galang. Assistant Electrician, Prince Manaloto. Barangay San Jose, are you ready? Magpasiklab na ka in 5, 4, 3, 2, 1.
Christmas. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Thank you guys. Have a rocking Christmas. Woo! Happy holidays. Yeah, yeah, yeah. Dakala salamat Barangay San Jose. Balo mo sing Barangay San Jose metong yakareng longest barangay sa Makiabe king Giant Lantern Festival king malambat panahon. Dakala salamat pa si Bayo Barangay San Jose. At ing tutuki naman Jody eya naman pay talwi. Pakilala taya ing Barangay Del Pilar. Pagka-abayanan niyang dita kapangadi, ating kamag-anak ko yung lantern maker ngayon, pakatutukan niya. Uling, buri niya kasing ibalik ang lagyunan ng Del Pilar. Isa sabihan ligligan parol. Kita nga niya nga na kami, nangyak magkamali, from 90s. Apuling banwa, manikwayang Del Pilar. Pagkakitang talwing laban kanita, big exhibition niya, may raninabi talaga yung competition. Sana ako, panikwanan ming miras pasibayo ita. Taras kayong pisa sa ligligan pa rin. Lalong-lalo na yung Del Pilar. Impong Barangay Del Pilar, kaya kami, pagka karas kayong pisa sa pa rin. Pag sa dyan miya po talaga. Wala naman pa siya din daming Barangay Del Pilar. Kasi kitang panahon, pa siya pisabihan nagligan parang siya sinabi mo yung Barangay Del Pilar. Pagka panandaman mo na itang ing parol aslag may ara. Uling kaya kami kasi Kenny. Gustong nga ka ginawang Giant Lantern. No kaya kami kaya Bekeng Festival. Pisasabihan niya. Ating kaming digdag piyalong. Kalupa, na po kalupa kitang nilabasan. Meron kalya po piyalong yung Giant Lantern. Barangay Del Pilar. Barangay Captain Jerry Canlas. Lantern Maker Florante Parilla. Head Electrician June Batak. Rotor Maker Eduardo Dizon. Makisabayan niya naman nganing Bengi ing Barangay Del Pilar. Ready na ka Barangay Del Pilar? Please give us a signal. All right. Be spectacular Del Pilar in 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, without further ado, we bring to you the main event.
once again. Merry Christmas! Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Merry Christmas to everyone. Nakalasalamat Barangay Del Pilar. Jodes, in Barangay Del Pilar, it's also one of our longest running participants in the Giant Lantern Festival. And during the 1980s, for a time, they were triple Hall of Fame, no? Parang 9 years in a row silang nananalo. Triple Hall of Fame, Triple 9 Hall of Fame. times na nanalo. Yes. And they also popularized Voltes 5 in their lanterns. And syempre, kenta na pong tutukita mong barangay. Yapin po ing Barangay Santo Niño. Okay naman, halos talaga yung preparasyon namin, ginawa namin yung lahat para medyo gumanda ngayon yung Giant Lantern namin. Siyempre, mas maganda yung mananalo ka, tapos nakasali ka pa dun sa tradisyon ng city tourism. Mas matutuwa yung mga kabarangay namin pag nasali sa mga final na kahit nasa tatlo lang. 100% akong may tuwa sa kanya na kahit paano makukuha niya yung goal namin na mapasok namin yung Final 3 or Final 4. Okay na sa amin yun. Importante, nagkipag-competition kami dito sa ng tourism natin. Barangay Santo Niño. Barangay Captain Janino Padilla. Lantern Maker Byron Bondok. Head Electrician Joseph Salak. Rotor Maker Leslie Bondok. Assistant Electrician Howard Salak. Barangay Santo Niño, are you ready? Please give us a signal. English siya, Jody. English, yes siya. Hindi sa amin, hindi sa kanila, dahil sa inyo, Santo Niño, in 5, 4, 3, 2, 1. This is a test of the emergency broadcast system. Y'all ready for this?
my days of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let's get ready to rumble! Let's make it! Stomp to my beat, shoot. To my beat, shoot. Stomp to my beat. My beat comes storming in. Pump in, pump in. Chicka dum dum dum, tum bum bang, tum bang, da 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 dum bum bang, tum bang, da ding. Chicka dum dum dum, tum bum bang, tum bang, da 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 dum bum bang, tum bang, da ding. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. Merry Christmas! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Merry Christmas! Dakal salamat Barangay Santo Niño. Dito nila nga papanood ang higanting parol na nagiging bintana at nandoon si Mama Mary, Papa Jesus at si San Saint Jose. Joseph. Yes. Yan. And I think yung lantern maker nito is graduate ng Pampanga High School Batch 99. Kaya mag-register na kayo sa homecoming batch 99. Okay? Ayan, okay. Ayan. And you're still watching Giant Lantern Festival, Ligligang Parol, right here at the city of San Fernando, Pampanga. And we are almost halfway through the competition.
This time, isang kilalang barangay din ang magpapakitang gilas. Kaya ipakilala natin ang Barangay Santa Lucia. Ay, itong sa amin ngayon, hindi yung mga bata na lang, mga pamangkin na lang ang gumawa at tulong-tulong na lang kami. Pagdating sa mga lantern maker, halos karamihan, nandito lahat ng mga giant lantern maker na gumagawa ng parol ng siyudad ng San Fernando pagdating sa competition. Marami kami dito sa Santa Lucia. Karamihan, mga pamangkin ko, mga kumpare. At saka hindi ito pinaghandaan ko talaga to dahil first term ko ngayong barangay captain, dating lantern maker, lahat ng best ko gagawin ko rito para manalo kami. Barangay Santa Lucia. Barangay Captain Roland David. Lantern Maker Carl Ernest Kiwa. Head Electrician Lamberto Dungka. Rotor Maker Von Andre Kiwa. Barangay Santa Lucia, are you ready? Barangay Santa Lucia, ika na in 5, 4, 3, 2, 1. Hello. Ligligang parol is sweeter the second time around. Kaya let's go, Barangay Santa Lucia. In 5, 4, 3, 2, 1. Nadarama ko na
Husay na tuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangaakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Kapulo ang kwintas ng pelas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kapulo ang kwintas ng pelas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Awalo din misteryoso, di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Ibang pinapakita, taliwas sa iyong salita, pero ayokong magduda pagkalang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan, sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapabigyan? Nahiwagang silang ngiti ng kanya aaminin, yun ang tunay na pagtingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasa na pag-ibig. Salamin, salamin sa dingding, pwede mo pang sabihin. Salamin, salamin sa dingding, nasa na ang pag-ibig. Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin? Mirror, mirror on the wall, please tell my Prince Charming I'm waiting for his call. Bakit ba pasikot-sikot para ba pinapaikot-ikot talaga? Mag-isa na ba talaga ang next move mo? Gusto ko lang naman malaman, ano ba ang katotohanan? Oh, better say it now, it's not too late. I'm ready to be called a princess, hey. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapabigyan? Nahiwagang salamin, aminin, yun ang tunay na pagtingin. Ano bang sasabihin? Ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasa na ang pag-ibig. Salamin, salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasa na ang pag-ibig. Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin? Thank you so much, Barangay Santa Lucia. Talaga namang mapapa-love the Philippines, love Giant Lantern Festival ka dahil sa pinakita niyong galing. Tuloy-tuloy laburin kaya katawang barangay. Up next is Barangay Dolores.
natin, excited silang manood ng mga talagang inaabangan nila ang GLF every year. Tapos ilang taon nga wala kaming entry. From 2018 to 2021, walang entry yung Barangay Dolores. Kaya nung nag-entry tayo, talaga yung barangay natin, naging masaya sila dahil nga meron sila panonoorin na giant lantern ng Dolores. Ito, magaling naman ito kahit yung lantern makeup, yung imagination niya talagang malawak. Handang-handa na po kami para makita lang po yung laro ng parol natin. Barangay Dolores. Barangay Captain Alan Pacho. Lantern Maker Teddy Aguilar. Head Electrician Wesley Marin. Rotor Maker Eugene Aguilar. Barangay Dolores, are you ready? Give us a signal. And for tonight, will you shine among the best, Barangay Dolores? In 5, 4, 3, 2, 1. This is a test of the emergency broadcast system. Test of the emergency broadcast system.
Dakala salamat, Barangay Dolores. Nakita mo, Jody, iba-ibang mga innovations and advancements ang pinapagkitang gila sa atin ng ating mga lantern makers, no? Talagang ngayong gabi, ano pa kaya ang aabangan natin? Kanya, tanungin natin itong next barangay natin, will you be the one, Barangay Tela Bastagan? Yearly naman, paninag-iman na makaprepare. Kaya paninag-iman na magpanigwang frame. Yan yung 2023 yung defending champion. Kaya siyempre mas maka-certificate ang talagang preparasyon. Gawin po baka dito, back-to-back nila naman. Ikating nga man nung yearly, nakaliyang imit yung Tela Bastagan. Aling siyempre yung lantern maker, yung captain office. Talagang baka pagkaralan niya. Yung mga, ito pinuling, siyempre alam na namin dyan dito pang Mikiabekin. Nagpuan nandito ang siyempre ng champion. Supportan tayo yung Barangay Tela Bastagan at siyempre supportan tayo yung Jena. Barangay Tela Bastagan. Barangay Captain Elmer Manguera. Lantern Maker Arnel Flores. Head Electrician Ronaldo Aguilar. Rotor Maker Jeremiah Balboa. Assistant Electrician Rustom Barrera. Makasadya na ka, Barangay Tela Bastagan. Give us a signal. Everyone, here is Barangay Tela Bastagan in 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has
mga kababayan. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manggi, isipin mo na kaya mong abutin ang iyong miniliti. Mga kababayan ko. Something kept them waiting for this magic moment. Oh, baby, this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just this. Sabay-sabay tayo ng 1, 2, 3. Jajari Thank you very much, Barangay Telebastagan. Talaga naman, kahit love the Philippines na tayo, pero ngayon, mapapa-wow, Ligligang Parol. Wow, Philippines ka pa rin, di ba, Jody? Hindi po computerized yun, ha? Hindi po computerized yun, hindi digital yun. Lahat po ng ginagawa sa likod, tao lahat yan. Tao sumasayaw sa likod ng mga giant lanterns. O, taong mas advanced pa sa computer ang mga utak. Mas advanced mag-isip sa computer. Nakaka-proud talaga bilang mga Kapampangan, but that's not the last of it kasi meron pa tayong isang kalahok ngayong gabi. At let's introduce our next participant, Barangay Bulaon. Sa ngayon, nag-aabang na yung mga kabarangay namin para excited na rin sila para manood at tignan yung parol ng Bulaon. 2024 naka-prepare na kami para kukunin na namin yung champion ngayon. Kasi dati akong 8,000 lang yung valve namin, o 7,000. Ginawa na namin 14,000. Sugrado na ngayon, champion. O siyempre, maganda naman na aabangan nila yung paano yung bagong gawa namin parol ngayon. At siyempre, pinag-isipan namin nung lantern maker namin kung ano yung maganda at
maraming limit yung gagawin namin ngayon. Barangay Bulaon. Barangay Captain, Laverny Gopez. Lantern Maker, Mark Nyo Flores. Head Electrician, John Luigi Flores. Rotor Maker, Arnold Flores. Assistant Electrician, Jimuel Evaristo. Makasadya na ka, Barangay Bulaon. Give us a signal. Let's get it on, Barangay Bulaon in 5, 4, 3, 2, 1. Let's get started. Of the world. Here we go!
Dakala salamat, Barangay Bulaon in Giant Lantern Festival. When a window open, another one open again on the last part. Ang daming bago ngayong gabi, Jody. At tunay na nakakamangha ang pinapakitang galing ng ating mga kabalen dito sa syudad ng San Fernando. And that just completes the first round of our Giant Lantern competition. Abangan natin dahil papunta na tayo sa second round of the competition. May second round pa? May second round pa. At syempre, hintayin nyo ang pinakapangmalakasang third round mamaya. Dahil mamaya, sabay-sabay silang lahat na magliligligan. Ano mangyayari sa second round? Second round, we grouped our lanterns into 3 groups. For our first group, we have Barangay Kalulot, Barangay San Nicolas, and Barangay San Juan. Siguro nakapahinga na sila, Jody, kaya tanungin natin kung handa na ba sila para sa second round ng ating Ligligang Parol. Let's start our second round of the Giant Lantern Festival. Barangay Kalulot, Barangay San Nicolas, and Barangay San Juan, are you ready? Let your group shine in 5, 4, 3, 2, 1.
Barangay Calulot, San Nicolas, and Barangay San Juan. Nakaka-wow, Jody, no? Nakaka-happy talaga na andito tayo for the Ligligang Parol this year. And iba yung individual, iba rin itong groupings. Sa groupings natin, you will notice which lanterns will stand out. Yes. So that's part of the criteria for this competition. So for our second group for tonight, we have Barangays San Jose, Del Pilar, Santo Niño, and Santa Lucia. Alright, makasadya na kayo. Barangay San Jose, Barangay Del Pilar, Barangay Santo Niño, and Barangay Santa Lucia. Group 2, magpaslag na kayo in 5, 4, 3, 2, 1.
Dakala salamat, Barangay San Jose, Barangay del Pilar, Barangay Santo Niño, and Barangay Santa Lucia. In all those years that we've been hosting, Jody, you would think that we've seen it all, no? Pero ngayong gabi, marami tayong nakikitang bago. And I think even if it's an old tradition, we can always innovate and add new things to it every year. Nakaka-proud ang Giant Lantern Committee natin this year because of what we've been seeing so far. So this time around, to complete our second round of competition, let's welcome back Barangay Dolores, Telebastagan. Telebastagan, Barangay Bulaon. In 5, 4, 3, 2, 1.
napintending kaya katamong last group para king round 2. Thank you so much, Barangays Dolores, Stella Bastagan, and Barangay Bolaon. Bala mo, thousands are watching us, ne? Around the world, online, in television, and papa-shoutout, laki katamo actually. We'd like to shout out Aldrin Nemi watching from the Czech Republic, King Europe. Malbe, laki katamong yan. Jody, bilisan natin yung mga shout-out habang nagpapahinga yung mga parol natin kasi napagod sila ng konti. Espineda, Florence Virtus, Gallardo, Kunanan, Shane, Kimberly, shout-out sa mother ko, Ana. Emil Nicolas, kudos to all Giant Lantern makers. Broquesa Manansala, Barangay Santo Niño, good luck. Juris Pineda, good luck Dolores and Telebastagan. Greetings sa ICT Asia's grade 7 students. From 21st Century, watching from Albay. I miss my hometown, Pampanga, Ana. Igirly Banal, Elma Donaire, Lane Odocataper, Jocelyn Cabrera Gomez, Manal Belang, kasalukuyan, Kekatamo. And hello, family and friends in Perth, Melbourne, Australia, UAE, ano pa ba? Los Angeles, California. At lahat po na nanonood at nakaantabay sa amin, maraming salamat sa inyong suporta. At we feel really very proud to be Kapampangans and Filipinos tonight with all the amazing giant lanterns we have with us. And because we have to let our lanterns rest, no? Papagpainawan tala pa mo po, saguli, rin kaya katamong parol. Uling bala mo tao, papagala naman, Jody. Umiinit din po yung ating mga giant lanterns and to prevent any untoward incident, papag-cool down tala pa, saguli. And while we are waiting for them to fully recover talaga, no? Let us witness a cultural performance prepared for us by the Giant Lantern Festival Executive Committee. We will be welcoming on stage tonight our guest performers from the Salin Lahi Dance Troupe of the Systems Plus College Foundation. Palakpakan tala po!
Thank you so much to SPCF Salin Lahi Dance Troupe. At again, quick shout out sa mga online viewers natin. Jody? Ines Briones po, sabi na proud Kapampangan watching from Abu Dhabi. Igres Yumul Ramel, Malbe Eneman from Toronto, Canada. R. Joan, watching from the Netherlands. Ating Manalbe from Cebu, Rodolfo Kapunpun. Ni Andre Bonifacio, season's greetings, watching from Japan. Kay Bati Jason Rodriguez de la Vega, watching from Dubai. EMJ Estoque, watching from Las Vegas. Watching from Bahrain, si Gemma Alcantara. Watching from Berkeley, Gab Fadri. And watching from Korea, Gerald Adorna. Shout out also to Joseph Hardo, watching from Tokyo, Japan. At hello po sa mga pages Batch 99. See you on December 30. Mag-register na kayo. Of course, happy birthday to one of our board of judges, Architect Manolet Garcia. Thank you so much. Happy birthday, Architect Manolet. Thank you May for pa-birthday ka ba pagkatapos sa atin? Thank you so much, Architect, for spending your birthday with us. At syempre, we are now in the real Ligligang Parul, the real Lantern Showdown. Jody? Api na po yung panayan nyo ini. Ito na po ang inyong hinihintay, ang traditional na Ligligang Parul. What will happen, Miss Tourism Officer of the City of San Fernando? As a tribute to the early days of the festival, during which brass bands accompanied the lanterns on the nightly processions, this time around, the Lumanog Band 48 of Betis, Pampanga, under the baton of Professor Edwin Lumanog, will provide the live musical accompaniment for the third round. This has never been heard by our lantern makers, kaya dapat magaling silang sumempo sa round 3 ng ating competition. Ing buri mo sabyan, ing music panalukyan da rin kay katamong parol, ang susundan na music ng mga giant lanterns natin ay galing manibatan niya karing musikos. That's Stuya. right. Correct ka dyan, Jody. Kaya magumpisa na lang tumerak. Ano pa panayan tamo? What are we waiting for? Ito na po ang round 3 ng Giant Lantern Festival 2024 in 5, 4, 3, 2, 1!
Thank you very much to all our 10 participating barangays. Lahat kayo panalo at panalo ang sambayan ng Fernandino. Kaya palakpakan po nating lahat ang ating mga kasali sa Giant Lantern Festival 2024. Ed, napakagaling ng ating accompanying music by Lumanog Band, 48 Under the Baton of Professor Edwin Lumanog. Talaga namang saktong-sakto akmang-akma yung piyesa dito sa ating festival. Tama ka dyan, Jody. I'm sure our judges will have a difficult time choosing the best among the best in tonight's Giant Lantern Festival. Kaya I'm sure lahat kayo excited na naghihintay ng mga results natin for this year's competition. Let's give them enough time to tally the scores of our Giant Lanterns for tonight. Siyempre kasama natin dyan ang PICPA Pampanga chapter at STI College Pampanga. But at this point of the program ating kikilalanin ang mga nanalo sa Inter-School Lantern Parade Competition. Dito sa City of San Fernando, it is very important to pass on this tradition to the next generation of Fernandino youth. Alright. Orani po rin sinambot kay Milabas, a inter-school lantern competition. Nano yung aldoy ni Ching? This was held on December 6 at Capital Town Mega World, Pampanga. Then pong winners keng elementary category, para king Best in Lubenas, yapin po ing third place, San Fernando Elementary School. In second place, San Juan South Elementary School. And our grand champion, Sindalan Elementary School. At king high school category king Best in Lubenas. Third place, Maimpis Integrated School. Second place, Malino Integrated School. And the champion, Archbishop Emilio Sinense Memorial Integrated School in Barangay San Felipe. And among Best Lantern, king elementary category. Fifth place, Maimpis Integrated School. Fourth place, San Fernando Elementary School. Third place, San Juan South Elementary School. Second place, Malino Integrated School. And first place, Sindalan Elementary School. I think ang second place natin is Kalulot Elementary School. Wow. Ngayon naman, let's congratulate our high school category winners. Fifth place, Pandaras Integrated School. Fourth place, Kalulot Integrated School. Third place, Sindalan National High School. Second place, Archbishop Emilio Sinense Memorial Integrated School. And ang champion natin, Pampanga High School. Tonight, Jody, we shall also be giving recognitions to people who have worked tirelessly for the success of the Giant Lantern Festival. 20 tao ang bibigyan natin ng parangal sa taong ito. Ang isa ay namayapa sa taong ito, pero matagal po siyang nagtrabaho sa Giant Lantern Festival. Didinan tayo pong maya po oras ngayon kaya katamo pong mayangong abye, akayabe king mga labas sa Giant Lantern Festivals, i Mr. Dario B. Aquino. To give the award to the family of Kuya Dario Aquino, let me call on stage our City Mayor, the Honorable Vilma B. Kaluwag, our Vice Mayor, BJ Lagman, our Chairperson, Engineer Alvin Mendoza, and our Co-Chairpersons, Architect Janine Kanda, and Ms. Nanita Garcia. Mr. Dario B. Aquino was a member of the Physical Arrangement Subcommittee of the Giant Lantern Festival since 2008. In the last 16 years of his service, when most of the festival dates fall on his birthday on December 16, he generously gave his time and effort to the Giant Lantern Festival. His faithful and dedicated service to the city lantern making tradition and to the city of San Fernando, Pampanga will forever be remembered. To honor the remarkable contributions of Mr. Dario Aquino, we are proud to present this posthumous award in his memory.
And to accept this award on behalf is his loving wife, Mrs. Lorna Aquino. May we kindly call on stage Madam Lorna Aquino to join us in receiving this recognition for our dear departed colleague, Mr. Dario Aquino. Kuya Dario, may you rest in peace and may eternal light shine upon you. Dakala salamat king dinake mo king Giant Lantern Festival, Kong Dario. Let's give a big hand to Kong Dario Aquino kahit hindi natin siya kasama. I'm sure he's very happy watching us from heaven right now. This time, Jody, we shall be giving honor to one of our most senior lantern makers. Hindi natin kinakalimutan ang kanilang mga naging kontribusyon sa ating Giant Lantern Festival para sa mga nakaraang dekada. This year's Lifetime Achievement Award will be given to one of our oldest living lantern makers in the city of San Fernando. At nagpapasalamat po tayo bilang isang sambayanan kay Ginoong Edwin David Sr. A protege of his uncle, Waning David of Barangay San Nicolas, Edwin Pineda David Sr., now 78 years old, and a second-generation lantern maker, started making lanterns in 1965. Popularly known as Bapang Potpot, he made his debut as a giant lantern maker in the 1980s. Ang magaling dito, he passed the craft to 3 of his sons, Edwin, Edmar, and Marwin, and daughter Angelica. Edmar David, with his more than 15 years of lantern-making experience, is leading their home barangay San Nicolas this year as they vie for the championship. The Giant Lantern Festival 2024 pays tribute to our very own Edwin Pineda David Sr. as one of the giant lantern makers who ensure the survival of San Fernando's long-standing tradition. The Lifetime Achievement Award recognizes unparalleled dedication and outstanding contributions in the field. To receive this prestigious honor, may we call on Mr. Edwin Pineda David Sr. to kindly join us on stage. Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan bilang pasasalamat sa buong buhay na inialay para sa paggawa ng mga higanting parol. Si Mr. Edwin David Sr. of Barangay San Nicolas. Dakal pong salamat Bapang Potpot at Mika Transfer of Technology pa And hopefully, tuloy-tuloy sa mga kabataang Fernandino, matutunan nila ang paggawa ng parol San Fernando. I remember last year, Jody, I was so happy. Nakita ko bedridden si Bapang Potpot last year. Talagang kaya nabuti ng Giant Lantern Committee na mabigyan siya ng Lifetime Achievement Award sa gabing ito. At syempre, taon-taon, hindi natin kinakalimutan na pasalamatan at parangalan ang mga taong walang sawang bumubuhay at gumugugol ng kanilang lakas at panahon para sa paggawa ng bonggang mga higanting parol ng bawat barangay. Bongga talaga, Ching, ha? Siyempre, etala po kalingwan, detang taong at suking gulot ning pamangawa dareng Giant Lanterns tamo. Siyempre, ausan tayong pasibayo, Ching? We'd like to call on our City Mayor, Vilma B. Kaluwag, our Vice Mayor, BJ Tiger Lagman, Honorable Rosemary Kalimlim, our SP Committee on Tourism, Honorable Brents Gonzalez, our SP Committee on Arts and Culture, and Engineer Alvin Mendoza to present the trophies of appreciation to our barangays. They will also be joined by Ms. Nani Garcia and Architect Janine Basilio Canda, our co-chairpersons for this year. And balutan mo din ng taong areni, MIG design, detang gagawa ka ring rotors, may makat scotch tape, may makat scotch tape, may mga ng hair clips. May papel, may gulong, no? Kasi kinukulong yung mga ilaw para hindi sila sabog kapag
tinitignan natin, pinapanood natin sila. And they also included the innovations that were introduced this year, specifically dun sa paggamit ng LED lights natin, no? Tama. This is actually the first time in the Giant Lantern Festival that we have used LED bulbs, no? And this was made possible by our partnership with Firefly Electric. And I think some of our Giant Lanterns used 100% LED bulbs. Pero, anyang minunang panahon, noong unang panahon, adapin, kandila, please correct me if I'm wrong, pero kandila la rin mo munang susulo ka ring parulta mo. Siyempre, Jody, ala pang kuryente kanita. Ay, Pero bakit? anyang mumuna, they also used car batteries, no, to light up the lanterns using the switchboard technology. And then in the 1950s, the rotors, yung nakikita nyo kanina, sinabi ni Jody, hindi ito computerized. These are manually operated by a team of rotor operators. They have these huge cylinders at the back of the lanterns to which hair clips or bicycle brake cables are attached, na parang music box. At kailangan sasabayan nila yon kapag naririnig nila yung music na pinili nila or pinili ng committee. And alam ko, Ching, they also tried to computerize our tradition of Aligligang Parol. Pero, Siyempre, yung mga nakikita nating giant lanterns all over the Philippines and all over the world, no? Lalo na yung dadalhin ni Mayor sa Los Angeles next week, computerized giant lantern yon. At yung mga naka-display sa mga city decors natin, those are computerized giant lanterns. But for purposes of the festival, we still maintain the rotor-operated giant lanterns. uling happening kaya katamang heritage ita and our cherished traditions here in the city of San Fernando. Makanano lawari kalwat gagawan din ng giant lantern sa rin, Ching. Would you believe, Jody, yung mga magpaparol natin, our giant lantern makers, start conceptualizing their designs right after the festival. Kaya bukas pa lang yan, iisipin na nila paano sila magcha-champion sa 2025. Atin lang 1 year. They have 1 year to think about how to design and how to present this ketang barangay na buridang Pakyabayan. Tama. At bago ko makalimutan, I would like to remind everyone to bring your own trash po, no? Dahil we have to keep our venue clean after the festival. So we encourage everyone to please bring your own trash when you go out of Robinson's Star Mills. Yan. So, at this part of the program, we will be recognizing each participating barangay. We will be introducing to you our barangay captains, our head lantern makers, head electricians, and rotor makers. Ito yung mga may key roles sa bawat entry ng bawat barangay. Yes. So ngeni, aw santala po ring presenters tamo na makyabe king kikatabang awarding stage. Councilor Angel Wihangko. Alright. So muna tamo siyempre king Barangay Kalulot. Barangay Kalulot, Honorable Jaime Capil, their barangay captain. Head lantern maker Marcelino Ambrosio, head electrician Maricel Maglalang, and head rotor maker Harold Asuncion. So Jody, one of the few female participants in our Giant Lantern Festival, Maricel Maglalang, is the sister of our head lantern maker, no? And they're related to the late Giant Lantern making great Susing Maglalang. Si Tatang Susing Maglalang, ang kanilang pipumpunan. Pipumpunan, ancestor. Yun, Yes, ayan. Tagalog pero in English me. Okay, Ancestor, nagbabuffer ne? kasi ako pag nagtatagalog ako. Mas gamat ko yung Kapampangan. Oo, ne? Okay. So, Pasibayo, Barangay Kalulot, we have Barangay Captain Jaime Capil, Head Lantern Maker Marcelino Ambrosio, Head Electrician Maricel Maglalang, and Head Rotor Maker Harold Asuncion. Palakpakan po natin ang Barangay Kalulot. Okay. Impong kaya katamong tutuking barangay, yapin po ing barangay San Nicolas. Ing karelang barangay captain, yapin po Honorable Jerwin Sembrano. Ing karelang lantern maker, yapin po
Edmar David. Okay, thank you so much, Barangay Kalulot. And up next, get ready, Barangay San Nicolas. Barangay San Nicolas is led by Barangay Captain Jerwin Sembrano. The head lantern maker is Edmar David. The head electrician is Edwin David Jr. And the head rotor maker is Angelica David. So ito yung mga David family members, no, mga anak ni Bapang Potpot David. At again, Angelica David is one of the few female participants in the Giant Lantern Festival. At napakahirap ng rotor making, Jodes, because the rotor will determine how the play of lights will be like in terms of the musical accompaniment. Kailangan sabayan na naiisip nila yung ilaw at yung music. Kaya it's talaga, it's giving a multi-sensorial experience. And ako naman kana akong pangadi, sana miragdagan la pa. Ren ke babaynan, mika interes keng lantern making ketiging katamong syudad. Tama ka dyan, Jody. Kaya we're very proud of Barangay San Nicolas. No? Talagang napakagaling at naipamana sa kanila ang tradisyon na ito. So thank you so much, Barangay San Nicolas. Up next, get ready, Barangay San Juan. Last year, Barangay San Juan was in the top 3. Will they be able to replicate that feat again this year? Barangay San Juan is led by the Honorable Claro Tolentino, and making his debut, our youngest giant lantern maker this year is Reynand Tizon. Kasama nila, he's 27 years old. Kasama nila ang kanilang head electrician, si Enernic Dao, at ang kanilang head rotor maker, Ariel David. So si Reynand Tizon ay pinsan ni Mark Flores. And they are a family of young giant lantern makers. Ayan. Kaya nakaka-proud na we have Gen Z, millennials, different generation, Gen X, giant lantern makers in the city. So it's multi-generational as well. No? So I think bala mo ating mentorship ne. Yes, more like apprenticeship siya. So thank you, Barangay San Juan. Up next, syempre, mag-ready na kayo. Barangay San Jose. Barangay San Jose is led by the Honorable Loreto Tumang, their barangay captain, together with their head lantern maker, Christopher Doloiras, the head electrician, Jeffrey Balagtas, and head rotor maker, Juanito Galang. So si Kuya Chris Doloiras is making a comeback to his home barangay after 10 years. Kanya tignan natin kung ito ba ang lucky charm na kinakailangan ng Barangay San Jose para magka-podium finish sila sa taong ito. At nakakataba ng puso that we have barangays who have their own lantern makers rising from within each and every community. Kaya maraming salamat, Barangay San Jose. Nakalasalamat ka rin ginusal para king giant lantern naning Barangay San Jose. Ngayon naman, Jody, kilalanan tala rin ginawa king parul ning Barangay Del Pilar. They're led by the Barangay Captain, Honorable Jerry Canlas, their head lantern maker, Florante Kuya Dante Parilla, the head electrician is June Batak, and the rotor maker is Eduardo Dizon. Dito sa Barangay Del Pilar, Jody, it's also a comeback for Kuya Dante Parilla. No? Siya ay tubong Del Pilar, ngayon nanunumbalik sa kanyang home barangay. Pero hindi talaga natin masabi, nasa judge ang kamay kung sino ang mananalo, winners natin for tonight. Kung tatanungin mo ako, Jodes, ang giant lantern na ito ay isa sa pinakamahirap ipanalo kasi talagang we have several giant lantern champions in the lineup for this year and we never know who's gonna win in the festival. Kaya
We wish them all good luck and congratulations. No? Basta makaparticipate ka sa Giant Lantern, panalong-panalo ka na talaga. Okay, so now, we're excited to introduce to you Barangay Santo Niño, led by Barangay Captain Janino Padilla, the head lantern maker Byron Bondoc, the head electrician Joseph Salak, and the head rotor maker Leslie Bondoc. Yan. Si Byron Bondoc, kapatid niya ang kanilang rotor maker na si Leslie Bondoc. And they're also, I think, third generation lantern makers. No? Having learned from their dad, si Alberto Bondoc Sr., kanya lang he passed on already, no? And I think, kaya siguro magkakapatid, magkapinsan-pinsan is, syempre yung familiarity no? Balo na yung buryaning metong, may kaintindila. So usually, ganito yung setup that composes a giant lantern making team. Tama. And the best way to learn how to make a giant lantern is through the families. Kaya very proud tayo sa Barangay Santo Niño. Up next, we have Barangay Santa Lucia. Barangay Santa Lucia is led by Barangay Captain Roland David. The head lantern maker is Carl Ernest Kiwa. The head electrician is Lamberto Dungka. And the head rotor maker is Von Andre Kiwa. And we're very proud because it's a comeback for the Kiwa family this year. Carl and Von Andre are 6th or 7th generation lantern makers, no? So ang kanilang family tree goes way, way back to giant lantern pioneer Francisco Estanislao, who started making giant lanterns in 1908. So kumbaga, nasa dugo nila nananalaytay ang paggawa ng higanteng parol. Ala ka pa niyang 1908 ne. Ala ko pa eh. Pero you know, the earliest photo of a parol was taken in 1909, no? Doon pa lang nagde-decorate na tayo ng parol for Christmas sa daan natin. Kenny San Fernando. Kenny San yes. Fernando. And I think kayo rin mabiya pa itang tradition of Lubenas na pibatan na yes, Giant Lantern right. Festival. So thank you so much, Barangay Santa Lucia. Now let's welcome on stage Barangay Dolores, led by the Honorable Alan Pacho, our barangay captain, the head lantern maker, Teddy Aguilar, the head electrician, Wesley Marin, and Kuya Eugene Aguilar, the head rotor maker. So Teddy Aguilar is making a comeback in Barangay Dolores. Para sa mga nakakaalala, ang Barangay Dolores ay nag-Hall of Fame dahil kay Kuya Teddy Aguilar nung si Mayor Vilma ang barangay captain ng Dolores. So, tignan natin kung lucky charm ba talaga ni Kuya Teddy ang Barangay Dolores. So, we're very excited for this year. Kaya abangan natin mamaya ang magiging resulta ng ating Giant Lantern Competition. Okay, dakala salamat Barangay Dolores and ngayon itutuki inaman pong Barangay Telebastagan. Barangay Telebastagan, in karela pong Barangay Captain, Honorable Elmer Manguera, in karelang Head Lantern Maker, Koyang Arnel Flores, in Head Electrician, Ronaldo Aguilar, in karelang Head Roller Maker, Yapin Jeremiah Balboa. So we're excited to find out if Telebastagan will be able to retain its title as Giant Lantern Champion because they were the champion last year. Ang maganda sa team na ito, it's also multi-generational. Kuya Arnel Flores, who is one of the senior lantern makers this year, ang kanya namang rotor maker, college student pa sa Davsu, no? Si Jeremiah Balboa. Pwede pala ito, college student? Kaya makanitain niyang college tamo nang gagawan tamo, Jody, Denny, mangawa na lang giant lantern. So, we're very proud na nakikita natin na yung mga young at saka old, they work together to craft their giant lanterns in San Fernando. Pasibayo, dakala salamat Barangay Telebastagan in Tutuki, Barangay Bulaon. Barangay Bulaon is led by the Honorable Barangay Captain Laverne Gopez. Their lantern maker is Mark Nino Flores. Rotor maker is Arnold Flores. And head electrician is John Luigi Flores. So ang Flores family is making its debut as the giant lantern maker for Barangay Bulaon. Si Mark Nino was the youngest giant lantern maker.
who participated in the Giant Lantern Festival when he was 18 years old. No, that was, I think, 10 years ago when he made his debut at naging champion na rin siya. Tignan natin kung this year magiging champion ba ang Barangay Bulaon dahil kasama nila si Mark. Of course, joining our award presenters is none other than our newly minted Mutyaning Kapampangan first runner-up, Rose Hamandre Medina. Palakpakan po natin si Rose, our Mutyaning San Fernando 2024, and now Mutyaning Kapampangan first runner-up. Napakagaling ni Rose no, nung Q&A niya. Sabi niya, bloom and rise. Diba? Bagay sa kanyang pangalan. Ayan. So again, Jody, malapit na tayong sa pinakahihintay ng lahat na malaman kung sino ang mga panalo for this year. At nakikita ko nga actually si Sir Joel Coronel ng STI San Fernando, Pampanga. Hirap na hirap, nagko-compute, nagtatali ng score. I think ready na sila. Once again, thank you to our distinguished Board of Judges who've traveled from all over the world just to be with us here tonight to join us in our Giant Lantern Festival 2024. Alam ko, each of us would have our own choices, no? But let's pray na kung sino yung mga mananalo ngayon, kahit sino ang manalo sa kanila, let us remember na panalo tayong lahat because we have the Giant Lantern Festival, the best festival in Central Luzon in 2023. Sabi na ng CNN, metong takaring top 10. Yes, thank you so much din. Dahil sabi ng CNN, we're the top 5 best places for Christmas all over the world. And we're the only city in Asia na kasama sa prestiyosong listahan na yon. Okay, Jules, let's thank our sponsors and event partners. Kasi nung alalo rin, kaya katamang sponsor. Simula pa lang ng bare months, kumikislap at bumabati ng liwanag na hatid ng mga naggagandahang parol sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa Pampanga. Mula noong 1900s, ang mga parol ay naging simbolo ng kapaskuhan at pananampalataya sa Diyos. At ngayon, ay bahagi na ng kultura at tradisyon ng mga Kapampangan. Dahil dito, isinilang ang Ligligan Parol, isang patimpalak upang parangalan ang pinakamahusay sa sining ng paggawa ng parol. Ngayon December 14, samahan ninyo kami. '64 nagsimula ang bentahan ng electric lighted parol, ang tinatawag na Parol San Fernando. Noon, ilang pamilya lamang na nakakaalam sa paggawa ng parol ang nagtitinda tuwing sasabit ang burn months. Sa kasalukuyan, mayroong 39 registered lantern enterprises sa San Fernando. Madalas kinukomisyon ang ilan sa kanila na gumawa ng holiday decorations sa mga government and private offices, cultural centers at malalaking commercial facilities sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Kaya hindi nakakapagtaka noong 2023, higit 165 milyon pesos ang naiambag nito sa ekonomiya ng lungsod. Tunay ngang sumisimbolo ang Parol San Fernando sa kagalingan at pagkamalikhain ng mga Fernandino. Ngayong December 14, sabay-sabay nating saksihan ang mga naglalakihang parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2024 sa Robinson Star Mills, Pampanga, at mamangha sa kahusayan at pagkamalikhain ng mga Fernandino. Hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee at ng CLTV 36. Mapapanood din ng live sa CLTV 36 sa aming cable partners, Signal Channel 115 at sa CLTV 36 Facebook page at YouTube channel. Kita-kits mga kabalen! Umpisa na ng pagbuo sa mga higanteng parol.
Dito, buhay na buhay pa rin ang diwa ng bayanihan sa bawat barangay. Umaabot ng 20 talampakan ang taas ng mga higanting parol na pinaiilawan ng 12,000 bombilya o higit pa. Mano-mano itong inilalagay palibot sa parol sa kapapatungan ng makukulay na plastik. Kasunod na gawin ng pinaka-control switch ng higanting parol ang rotor. Binubuo ito ng libo-libong hairpins na kapag nadikit sa isang bahagi ng rotor ay nakakabuo ng iba-ibang disenyo. Ang orihinal na parol San Fernando may 4 na elemento o bahagi. Ito ang tambor o middle part, siku-siku o star angles, puntetas o inner rim, at palimbon ang outer rays. Sa paglipas ng panahon, nagbago rin ang gawa, disenyo at hugis ng mga parol. Pero mananatili ang sayang hatid nito sa bawat matang masisilayan ang makulay at kumukuti-kutitap na ganda ng mga higanting parol San Fernando sa Robinson Starbucks, Pampanga at pamangha sa kahusayan at pagkamalikhain ng mga Fernandino. Hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee at ng CLTV 36. Mapapanood din ng live sa CLTV 36 sa aming cable partners, Signal Channel 115 at sa CLTV 36 Facebook page at YouTube channel. Kita-kits mga kabalen! Outfits for the night. I'd also like to personally thank Pidayet by Philip Torres and Nessie Yamat for my hair and makeup for tonight. Dakala salamat kay kayo at syempre dakala salamat kay City Tourism and Investment Promotions Office, our lead secretariat for the Giant Lantern Festival 2024. And syempre dakala salamat CLTV 36 for bringing Giant Lantern Festival all around the world for the past 17 years. Kabalen! Buriyo na nga balo ni Ninuring Sinambut King GLF 2024! So which giant parol shines the brightest and dazzles the most? Let's all hear the results, Jody. Pero syempre, Inuring ausan tamong, muntak yung kikatamong awarding stage. Let's call on our award presenters for the third runner-up. We'd like to call on Mayor Vilma Kaluwag, Vice Mayor BJ Lagman, Honorable Rosemary Kalimlim, Honorable Brans Gonzalez, Honorable Benjamin Angeles, Honorable Roy Henson, Engineer A.Y. Mendoza, Ms. Nani Garcia, Architect Janine Kanda, our Senior Vice President, and our executives from Robinson's Land Corporation, led by Jez Zulueta, together with GLFFI President Mr. Frank De Jesus and the Chairman of the Board of Judges. I think the judges will join our awarding stage to ano award. Nga ba ang mapapanalunan, Jody? Huwag mong kalimutan. Ang mapapanalunan ng ating third runner-up ay 50,000 pesos cash from Pacific Paint Philippines Incorporated or Boysen and a trophy. And handa na ba? Nandiyan na bang results? Burino nga balo! Alima nata Gusto na malaman ng winners natin for the Giant Lantern Festival 2024! Buriwaing Kalulot! San Nicolas, San Juan, San Jose, Del Pilar, Santo Niño, Santa Lucia,
Dolores Telabastagan, ang Pambulawan. Inabot na niya po kaya kami ng STA po ng PICPA, Pampanga Chapter. In kaya katamong winner para king third runner-up. Our third runner-up for this year's Giant Lantern Festival 2024 is... Third runner-up, Barangay Telabastagan! Barangay Telabastagan is led by Honorable Elmer Manguera, Barangay Captain, Lantern Maker Arnel Flores, Head Electrician Ronaldo Aguilar, and Rotor Maker Jeremiah Balboa. Congratulations to our third runner-up, Barangay Telabastagan! Keep the envelopes, Ching. Lele, may pakin. Very exciting night tonight, Jody. No, we never What? know who's gonna You be the will winner. never really know who will win. Tamo talaga balo. Atin tamong kanya-kanyang bet, pero siyempre, atin tamong judges, migpakapagal lang mig-score para kang kaya katamong ligligang parol. That's right, Jody. Again, congratulations to our third runner-up from Barangay Telabastagan. Congrats Kong Arnel, Ronaldo Aguilar, Jeremiah Balboa, and Barangay Captain Elmer Manguera. And now, for our second runner-up. Inabot na niya po kaya kami, o hindi na po yung envelope for second runner-up. Ching, please. Second runner-up will receive 100,000 pesos cash and a trophy. Okay. Our Giant Lantern Festival second runner-up is... Second runner-up, Barangay Bulaon! Congratulations, Barangay Bulaon! I think it's the first time for the barangay to place in the top 3 of the festival. Honorable Laverne Gopez, Lantern Maker Mark Flores, Rotor Maker Arnold Flores, and Head Electrician John Luigi Flores. Congratulations, Barangay Bulaon! Barangay Bulaon, second runner-up. Sino kaya, Jody, ang magwawagi ngayong taon? Papalapit na ng papalapit. Exciting kasi yung mga bets natin, no? Pumapasok sila sa top 4. Okay. Congratulations, no? I'm sure happy ang mga taga-Barangay Bulaon ngayong taong ito dahil nasa top 4 sila, Jodes. Napakasaya dahil first time ng barangay. If I'm not mistaken, first time for them to place in the top for the Giant Lantern Festival. So, what a great comeback for Barangay Bulaon. Okay? May we now have the envelope? Ayan, sa Barangay Bulaon's lantern reminds Thank you us very to much for plant trees and save lives. Plant trees and save lives. Na iba-iba talaga yung may Christmas, may Christmas tree, mayroong mga Mama Mary, Holy Family, may nature, at may LGBTQI, yung rainbow kanina. May yes. Inclusivity so talaga. I think yung mga lanterns natin, they also reflect the values that we have as Fernandinos and as Kapampangans. Kaya we're really, really proud, not just of our lantern makers, but the whole Ligligang Parol because there's no other festival like it. Okay, Jodes, ano nga bang mapapanalunan ng ating first runner-up? Ang kaya katamang first runner-up will receive 200,000 pesos cash and a trophy. Okay, let's announce, Jody, this year's first runner-up is... Alabang...
Walang drum roll, Jody. Walang drum roll. So, sa Biantane, first runner-up, Barangay Santo Niño. Congratulations, Barangay Santo Niño! Ang tagal, I think more than 30 years since nanalo ang Barangay Santo Niño. This time, naipanalo mo, Honorable Janino Padilla, Lantern Maker Byron Bondok, Rotor Maker Leslie Bondok, and Head Electrician Joseph Sala. Congratulations! Alam mo ba? Barangay Santo Niño! Sa sobrang na-excite yung winners natin, tumalon sila sa barricade. Kasi naman, Jodes, matagal na hindi na nanalo ang Barangay Santo Niño. So, ang batchmate pala natin, ang kanilang lucky charm sa festival na ito. Ay ba naman, linok dang lakit ang bakod. Ne? Aliwa talaga, itong ikwaming first runner-up. Ne? Congratulations again, Barangay Santo Niño. And now, Jodes, sino kaya ang ating magiging bagong Giant Lantern Festival champion? This year's Giant Lantern Festival champion will receive 300,000 pesos in cash, and they will also be Power Max Choice Award recipient and will receive 30,000 pesos additional prize, jackets from GCash, Lantern, Atin lang naman, din jacket. Atin lang. With 20,000 worth of products and t-shirts from Firefly and Royu Electric. Ano, Jodes? Asan na ba yung envelope? Can we have the envelope, please? Thank you, Sir Jason Veran. Our DILG Director From sa the city. Tabulation Committee. Napakaganda ng ngiti ni Sir Jason, no? Talagang job well done. Ay, naku po, makakagalgal niya. Talagang nag-pause tayo, Jody, no? Talagang namangha tayo, no? It's very, It's really giving. Ali mo expect. Yes. You know, talagang... But I think it's well-deserved. Yes. Kaya, balo mo itang kayakit mo, wow. Itang mapawaw ka. Yes, yes. And they all deserve to win. Ganaganang may kiyabing ining banungay niyan, ganaman the other years, all Giant Lantern participants, entries, they are already winners. But of course, there can only be one champion. There can only be the best one tonight, Jody. So let's announce our Giant Lantern Festival champion. It's your turn to shine! Our champion is Giant Lantern Festival 2024 champion, Barangay San Nicolas! Congratulations, Barangay San Nicolas! Led by Honorable Barangay Captain Jerwin Sembrano, Head Lantern Maker Edmar David, Head Electrician Edwin David Jr., and Rotor Maker Angelica David. Congratulations to the David family of Barangay San Nicolas. It's the first championship of Barangay San Nicolas in more than 20 years, Jody. Ayan, pulayan. Talagang, syempre, mo talaga expect na ikang manyampun kasi rin kayabi mo mga santingla naman lanterns this year. That's right, Jodes. Kaya talaga naman, congratulations to all our winners in this year's Giant Lantern Festival. Starting with our third runner-up, Barangay Telabastagan. Our second runner-up, Barangay Bulaon. Our first runner-up, Barangay Santo Niño. And our new Giant Lantern Festival champions, Barangay San Nicolas. So Power Mac will also be awarding the Power Max Choice Award and an additional 30,000 pesos to our winners, while Royu and Firefly Electric will also be giving 20,000 worth of products
and t-shirts to our champions. Okay, we'd like to call on Power Mac, Miss Kaysel Loreto, their marketing manager. Okay, Power Mac. Let's also call our friends from Firefly and Roy Yu, Eva D, Michael Uy, Nicole Mendoza, LJ Andrada, and Jay Pineda. Thank you so much, Firefly, for making us more eco-friendly this year with your LED bulb donations for the Giant Lantern Festival. Siyempre, bigyan ng jacket yan, Jody. Meron silang limited edition Giant Lantern Champion jackets coming from GCash. May laman yung jacket na yan. Congratulations, may cash champions! in na yan, ang jacket na yan. Milabas na naman po ang pabanwa. And we've had such a great Giant Lantern Festival this year. This is one of the best ever. Let me tell you, Jody, this is one for the books. And congratulations, Pasibayo, karing sinambut for this year's Giant Lantern Festival. And syempre, yung kikatamong champion for this year, Barangay San Nicolas. And there you have it. Before we say goodbye and Merry Christmas to you all, we'd like to call on stage our Mayor, Vilma Kaluwag, 2024 Chair, Engineer Alvin Mendoza, our guest from Robinson's Land Corporation, Jez Zulueta, and JB Chua, together with Tet Gonzalez, to lead us in our Giant Lantern Fireworks Countdown. Like to also thank Green Cross, who's also giving products to our champion Giant Lantern, San Nicolas. Mikit-ikit tamong Pasibayo, King Tuto King Banwa. See you all again next year, right here at the best ever Christmas festival in the country. Ang peka, ang granding okasyon is kung Pasko, ang Giant Lantern Festival. Kenny mo po yan, King Ciudad San Fernando, the Christmas capital of the Philippines, home of the Giant Lanterns, and one of the best places for Christmas all over the world. And syempre, din pa na rin kikatabong at sugene King Robinson Star Mills. Yapi ning kikatabong Grand Fireworks Display. Pasibayo po, ako po Iching Pangilinan, and kaya kayong City Tourism Officer. And syempre, ako naman po, Jody Dizon Mercado ng CLTV 36. Sasabi po kaya kayong masayang Pasko. Mabuhay mula sa siyudad ng San Fernando, dakalpong salamat, and that in all things, God may be glorified. Merry Christmas, everyone! Makasadyano rin kaya katamang fireworks. Okay, Mayor Vilma. Mag-countdown na po tayo sa ating fireworks. In 5, 4, 3, 2, 1! Merry Christmas! Congratulations, City of San Fernando! Luwidja ing Giant Lantern Festival!